Usog sa mga kasulatan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka naman, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadang, ang sa iyong kalye andayin katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa akin, siya kaibahan Ama asin kag akin, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya sa lambang pag-arang sa tung sabihon, huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Sa satuyang kadagos na pagdifusyon kiina, mamigbi kita na ang mga namamayo sa tong simbahan, maging mga pangarogan ni pagkamuot asin paglingkod sa satong komunidad. Asin magdanay sinda sa para patuninong asin modelo sa pagtabang sa kapwa. Ipamigbiin niya to sa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Pag kita makusog, Uyang padagos na pagdibusyon kina, kung kita na ang mga lideres kan sa tuyang nasyon asin banwaan, bantayan ang katotohanan asin pangatamon ang dignidad kan lambang tao orog na ang buhay. Ipag-ibig niya to sa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Sa kanamong padagos na pagdebosyon kiina, mamibig kita na lugod biktima kagyera sa kainhustisya, na lugod makamate akandang pamilya, kadyos nun na pag-andoyo sa katawan sila sa kusog buo. Mamibig kita sa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiina, ipamigbi nato ang gabos na naghehelang asin nasa kasakitan, tanganin kan intersesyon ni Santa Maria, makamtaninda ang tabang asin paghina sa tahaw ning pagbalo asin pagtios, ipamigbi nato sa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Sa satuyang padagos na pagdebosyon kiina, ipamigbi nato ang gabos ng mga hoganes sa bilog na kinaban, tanganin makapagtaon ng pag-umaw kay Maria, asin maging mga tagapagsaksi kan Ebanghelyo ni Kristo, asin pakusugon ang mga komunidad sa pagkamuot, buhay asin katotoohan. Ipamigbi nato sa kagurangnan. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. mga aking pabibinyato ngonyan, ang satong mga personal na intensyon, siliman intensyon para sa itong mga pamilya, pagpamili kita. Huli sa intersesyon ni Maria, tabangi kaming mamuot sa kapwa ni kagurangnan. Sa tabang asin pag-ampo ni Birhen Maria, warasan sa imo mga surugoon o Diyos, andanay nakarahayan sa kalag asin sa hawak, huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Bago ko ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Pangaling ang sapo asin-asinong atang, makakumandagod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang loob ng kagalangan ang atang sa inyong mga kamay, para sa kaumawan kasi mamarawayan kan sa inyong ngalan, para naman sa paminamang nato kasi tagilog niya ang banal na simbahan. O Diyos, kinikanan ng tunay na pagkamot, asin katulinungan, itugot mo na hindi kami, nahuli kay ingatan, malinig mo kaming magsamba kan sa imong kadakilaan, asin huli kang pakisumano sa banal na misteryo, maibod kaming makasunod sa buot, huli kay Kristo na sa mong kagulangan. Ang kagulangan mapasa indo, itaas ang mga puso, pagpasalamat kita sa kagulangan sa tuyang Diyos. Totoong naliligo asin dapat matanos asin nakaliligtas. Natanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagulangan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagporan. Ang mga aki na halayong isiniblag kang krimen ng kasalan, binukot mong tiripunon, giraray sa imo, huli kang dugo kang aki mo, asin sa bagsik kang Espiritu. Tanganing ang baluan na nabilog sa pagkasarokang Trinidad, para sa kaumawan kang lain-lain mong kadulungan, namit bidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan Espiritu. Kaya kay riba kan mga koro ning mga angles, nag-oomaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag ning pagtubo. Tapos ang tabi, nagsiglaw. Banal, banal, banal. Put on your cell phones, put on the light. Ang gamit away, ano kang sa imo, kabukawayan. O sana, paladaran nilang hindi. Ngunyan, malaw kita sa silensyo, hiling kita sa altar. Pagulangan, ikanangan ang banal, burabo din gabos na kabangalan. Kaya ining mga atang namimili kami, pamanalaka ang buong kansimong Espiritu, tanganin para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagulangan na si Jesu Kristo. Kan siya nagtugot na pinasaluiban sa pasyon, nakuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaong sa siya mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin magkakangkaini, tainiyang sa kuyang hawa, naidodolot para sa Indo. Siriman pagkamanggi,
Ako naman yung kalis asin giraray pagpasalamat sa iyo. Itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Kaini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bagbo asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dako sa pagpatawad kan mga kasalaan. Ipag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubong. Sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyo kagulangan kan tinapay ng buhay asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat ka pinapakanigo mo na magatubang asin maglingkod sa iyo. Asin nakikimaherak kami nag-aaral na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girong lumakagarangan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa paghamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asintan sa mong Obispo si Rolando, asintan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos, namimidi kami, tanganin kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña, Francia, kaiba ni San Jose, ang sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging keheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya sin kay paniya sin sasahiyan. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasalokang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kang mga panahon.
kahilingan, nangangahas kitang magsabi. Pagkapos na usap namin, Ama niya warasan sa maldaw niyamuan kabinuman. Tangaling kaming natabangan kang sa iyong pagkahera, magindanay at alingkas sa kasalanan. Asin man ligtas sa gabos na kapuri sa huwan, mantang kami nagahalas, kan maumang paglamasing pagdatong, kang samong palaligtas na si Jesu Kristo. Pagulangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katulinongan ibinawalan ko sa Indo, ang sakong katulinongan itinataw ko sa Indo. Hari paghilingan ang samong mga kasaknan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, ang pagtubod ng mga jóvenes na hindi nagseselebrar kang sa Santa Misa. Asin papagkaligawan na siya mapatulinong asin makaboronyo, susog sa imong kabutan, ika na nabubuya sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulungan kan kakurangan, danay na mapasa Indo. Katulinongan. Mga akiday magmarustot, wala na kasimamot ng peace.
Uya ang nagpapara kan mga kasaklan kan kinapan. Palalan amoy na po sa pamanggi kan kordero. Kagurangan ng ako kung maniligo na ikamagkado sa sakuyang karon. Kalawin magkaram ka sana, kasi nasa kong kalal, maumayan. Mga ki-Christisen, hindi na ang pinaka-solemn moment kan sa itong selebrasyon na si Kristo mag-eero sa itong mga puso. Ako asya, siriman in silensyo, in silence, makipag-ugnay, commune with Him, speak to Him, thank Him, pour your hearts to Him. Jesus is listening to you. So let us not talk to our neighbor, but talk to Jesus. Para sa gabos na buot mag-ako ng komunyon, may mga madres at seminars sa pagitan ng mga ng komunyon sa sarito, para sa mga posle sa gilid ka sa tuyang pabidyo. Siriman ay mga mataw ng komunyon sa kalibot at Basilica Grounds. Oh
ko yan, sarap. Diba? Ito po ang payo. Mabibigitan. Kagurang nang kami na nagpapakumbabang nag-aaral, nakinabang kang mga dulot ding banal na misteryo. Tanganing ang tinugon kang semong aki, nagibuhon mi sa paglundol sa iyan. Magpatulungo kang sa mong pagkamot, uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Pamibig in Nuestra Señora de Peña Francia, ang gabos pakasugtabi, niling iyaman sa sako o may rako na ina. At sa imo mahamis na mga mata, asin kaheraki man ako, na minadolok sa imo, pano ning pagsulsol. Ampuna ang sakong pamilya, ang sakong mga pinsan, katuod asin para sorok. Tabangi ang sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana. Orog na itong maninigo kong tabangan, sa oras nin sakong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, orog na sa sakuyang pagkagalan. Antabayi mo nako sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing matindogan asin matabangan mo ako. Sabihin na ako devoto mo na dara, nindakulang pagsalig sa saimong pag-ampon, minaluhod sa saimong pangitisan, sa paghagad ka sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamigdian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Uliton tabi, Nuestra Señora de Peña Francia, pamigdian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, viva dulcedo, esses nostra salve. Adeglamamus, exulies Filiae, ad suspiramus,
Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii habitaculum epicimere retur, Spiritus Sancte cooperante preparasti, Dau cuius commemoratione letamur, eius qui intersectione bestantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Bago ko po ang gabos. Ngunyan magkakaiwa kita in silent collection bilang tabang sa pagpagindong ng bagong simbahan sa parokya ni San Pedro Apostol na pinamamayuhan sa tuwing dating CYC Director, Reverendo Padre Emil Llagas bilang pura paroko. Okay. God is good. All the time. Mary is good. All the time. Okay. Magayon na sa tuyang panahon mo niyan at bunga sa tuyang mga ginigong pag-holy hour, pag-school kamisa ng mga nakaginalaw. Palapakan ka lang na sinima na sa tuyang mahanay na. Mas pausog na pa. Okay, sigurado ko bistado ninyo ang araw ninyo at complete name sa tuyang ginagalangan Arsobispo Rolando Octavos Joven Tria Perona. At sa iyang pangaran, bagay na maray sa iyang personalidad. And we are so lucky that we have a shepherd who is always Joven. We are so lucky to have a bishop who is still having the zest, the enthusiasm, the passion of the Joven, the young. So, kasi sa iyong sinabi subago, siya nagparakaputin mga offices na involving the youth. So, he loves the young so much. Kaya Bishop, salamat po for inspiring the young to be always passionate, to be always enthusiastic, and serving the church. Palakpakan niya pa sa tuyang ginagalangan ng Arsobispo. Salamat po, Bishop. Ikatulos, salamat sa mga padilya o hindi mo niya nag-celebrate na pailing sa inyong suporta sa inyong mga jóvenes. Ani bahali pa sa ibang diocese. Sa Rosarongo po, madali alam, si Father Neil, Father Xavier, Father Ronald, Father Tuyay, Father Erwin Ubias, Father Emil, Father Anton, Father Ralph, Father Nino, Father Arnold, Father Guri, Father Rick Bismonte, Father Ed Siguenza, ang dating Cáceres Youth Ministry Director, Father Rex Hidalgo, ang present Youth Director, Youth Director Cadaisa Legazpi, si Father Al Ray Siliman, si Father Vegas, si Sir Rev Jed Peña, palapakan niya sa tuwing mga kapalya na sinasabing reverendo. Ikapat, salamat sa mga organizers and staff ng NYC and CYA headed by Ate Malu, The Ancho, YFC, Tribunal Youth Council, Peer Facilitator Organization, animators, singers, mga prepared ka presentation from other dioceses, volunteers in different committees, volunteers sa security, medical, first aid, sa paglinig, servers, choir, and Naga City local government headed by Mayor Bongat, and Barangay Balakas, mga opisyal kaini, and provincial government kay Camarines Sur, Sereng Siliman, and Rector Kasatuyang, and Basilica Menores, si Reverend Monsignor Cao, palampakan po siya kabos. Siliman ang gabos ng mga sponsors na sa imuyang ulit-ulit na binabanggit at sa imuyang manay pinapamili, palakpakan ang major and minor sponsors. And siyempre, sa gabos na participants, mga jóvenes, sa buong rehiyon ng Bicol, makusog na palakpak sa mga jóvenes.
Mabuhay ang jóvenes, ang pag-asa ng nasyon, ang pag-asa ng satuyang simbahan. Mas mausok na palakpak. Mabuhay! Isusunod po niyato ang pagbendisyon para sa mga jóvenes, asin mga gamit sa pagdebosyon kina. Kung ibuko ko mo ng kandila o sariyuhan paniyobura, tabi pakitaas para sa pagbendisyon. Patin lugan lubos. Sa pagbendisyon, mga religious articles lamang na, hindi mga chocolates. Duko ang payo and raise your religious articles. Pag umawan ka, Diyos na makabarangnan, borabot ng gabos na kabanalan, siring na kami man padagos na pinapasangkop sa manto ning pagkataman ni na hinahangad niya mo na bendisyoni ang mga jóvenes. Lugod alay sindang maging maimbot sa pagsunod kang sa imong kabutan. Magtalubo lugod sinda sa pagkamot sa imong tangali magganigaw sindang maguto. Kang sa indong katokdan. Bendisyoni siring man ang mga kagabitan para sa pagdebosyon kina Nuestra Señora de Peña Francia. Makatabang lugod ini sa pagtalubo niya mo sa pagtubo na sin pagkabuot. Huli man sa ni Kristo sa buong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo. Iduko ang mga payo sa paghagad kay biyaya sa mahal na Diyos. Bendisyonan malagot kamo kan Diyos na makakamhan. Anaman, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw kamo asin iharuay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro!
it will just be a vocation promotion and awareness. I think this is very important, especially at this stage of your life. No? All of us here wants to be happy. Lahat tayo ay gusto maging masaya. Lahat ba tayo gusto maging masaya? Sumigaw ng diwa kung gusto maging masaya. Okay, ang lakas, isa pa, malakas. Okay, so lahat tayo po dito ay gusto maging masaya. Wala naman gusto maging malungkot. Ano po? Kaya lang minsan, hindi natin alam kung ano ba talaga yung makakapagpasaya sa ating buhay. Akala natin, masaya na tayo sa Kanya. Pero, hindi pala. Akala natin, yung inaantay natin ay siya nang makapagpapasaya sa atin, pero paasa lang pala. Mukhang maraming guilty. Akala natin, kung saan-saan pa tayo maghahanap ng kasiyahan, yun lang palang katabi natin ngayon. Sige nga, tingnan lang katabi. Masaya ka ba na siya ang katabi mo? Sumigaw ng diba! Okay, dito medyo mahina. Mukhang hindi masaya sa kasama. Sige nga, kung masaya sa kasama, sa katabi, sumigaw ng diba! Okay, masaya rin pala dito. Okay, so ganun tayo. Every day of our life, we try to find our own happiness. No? Sa loob ng ating tahanan, sa ating pamilya, or dun sa school natin, we try to find the happiness sa ating mga friends, sa ating community, at kung saan-saan pa tayo naghahanap ng kasiyahan. Now, this is very important and this is but normal at your stage. Dahil nagdi-discover tayo, naghahanap tayo, hinahanap natin yung ating sarili. But the question is, hanggang saan tayo magiging ganyan? Hanggang saan tayo maghahanap ng kasiyahan natin? Have you ever asked yourself, where am I going? Did you ever ask yourself, what am I supposed to do with my life? Kasi nga, di ba? Kala natin masaya tayo, pero pagka minsan, feeling natin mag-isa lang tayo. Feeling natin wala tayong karamay. Minsan feeling natin pinaasa lang tayo. Ba't ba pag pinapaasa na babanggit ko, ang daming Siguro marami ang umasa. Bueno, kung ang iba sa buhay natin ay paasa, meron namang mga hindi paasa. Naghihintay lang dyan sa tabi-tabi. At higit sa lahat, merong nag-iisa na kailanman hindi tayo pinaasa. Dahil sa simula't simula, nandiyan na siya para sa atin. Nasa plano na niya tayo, at maging sa ngayon, meron siyang gusto para sa inyo. Ang kasagutan sa aking tanong kanina, where am I going? What am I supposed to do with my life? And that is the plan of Jesus for all of us. The calling of Jesus for all of us. And that is what we call vocation. Pakiulit nga po. Mahina. Vocation. Pakiulit po. Okay. Nalulula na ako paikot-ikot. Anyway, vocation. Nasaan na ba yung PowerPoint natin? Nandito na. Paano ko makikita? O yung mga dito, hindi man nila makikita. Anyway, nakalagay po dyan. Ano bang nakalagay
Okay na dito? Okay. Yeah, where are you going? Sige nga, ano yung next? Next po, next slide. Yan, what am I supposed to do with my life? Okay? Next slide po, next slide. Sige pa po, sige pa. Yan, question mark. Hindi masama ang magtanong, no? Kailangan tayong lahat ay nagtatanong, no? Hindi tayo makontento sa kung ano yung sinabi sa atin, yun na yung tatanggapin natin, no? Kaya nauuso ngayon yung sabi ni Archbishop kanina, yung fake news. Kasi tanggap lang tayo ng tanggap, hindi tayo nagtatanong. Kailangan magtanong tayo, matuto tayo magtanong. Okay? Next po, next slide. Okay, yan na yung vocation. Sige, alamin natin ano po yung vocation, no? Sige po, continue. Vocation, ang word na vocation ay galing sa Latin na vocare, ibig sabihin ay to call. Naririnig po ako dyan sa harap? Sumigaw ng viva! Okay, kahit hindi nyo nakikita, makinig na lang po kayo. Okay? The word vocation comes from the Latin word vocare, which means to call. Sino po ang nananawagan o sino ang tumatawag sa atin? Tingnan po natin sa slide. Sino? God is the one calling us. No? So, paano tayo tinatawag ng Diyos? Sige nga po, tingnan natin. Okay? So, in the Bible, if you are going to read the Bible from the Old Testament to the New Testament, maraming paraan kung paano tinawag ng Diyos yung mga tao na naging instrumento upang maganap ang istorya ng ating kaligtasan. Na po. So una, makikita natin dyan. Simple po. Tingnan natin. Okay? The call of Abraham. So, paano tinawag ng Diyos si Abraham? In the Old Testament, kung babasahin natin yung story of Abraham, directly, God communicates with Abraham. Naririnig niya yung boses. And, besides that, titignan niyo yung picture, merong, ano yung may pakpak? Angel. So, ginamit ng Diyos yung angel para tawagin si Abraham. Para gampanan ang misyon na binigay ng Diyos sa kanyang buhay. Next po, sino yung tinawag pa ng Diyos sa Old Testament? Kinakilala natin. The call of Moses. So, paano tinawag ng Diyos si Moses? Ha? Kung napanood niyo yung Ten Commandments, paano narinig ni Moses yung tinig ng Diyos? Nung umakyat siya sa bundok at nakita niya yung burning bush, at doon niya narinig ang boses ng Diyos. Doon siya tinawag ng Diyos. So, isa pa po, paano pa pinakita ng Diyos ang panawagan niya sa Old Testament? Yan, next picture is the call of Isaiah. No? In the dreams of Isaiah, he had visions of an angel. Tinatawag siya. There is a message of God for him to become a prophet. So kaya, yan din yung paraan ng Diyos kung paano niya tinawag si Isaiah. At tingnan natin sa New Testament, paano tinawag ng Diyos yung mga tao na naging instrumento para ma-share yung good news. Halimbawa dito sa picture, nandiyan si Peter at yung kanyang kapatid, no? So paano tinawag? Jesus directly called Peter. Hello. Okay, Jesus directly called Peter and the rest of the apostles. Ganon sila tinawag ng Diyos. So ngayon, sa ating panahon, how do God calls us? Tingnan po natin, no? How do God calls us? Sa pamaraan po ba ng cellphone? No? How does God call us nowadays? There are three ways by which God calls us. Tandaan po natin ito. Una, basahin po natin nakalagay dyan. Married life. Pangalawa, single blessedness. Pangatlo, priesthood or religious life. So ibig sabihin po pala, yung vocation, yung panawagan ng Diyos ay
ay hindi lang para sa pagpapare o pagmamadre. Even married life itself is a calling of God. It is a vocation. O kaya, those who remain to be single, tinatawag nating single blessedness, it is a call of God. And much more so with the priesthood or religious life. Now, let us take this one by one. Just quickly. Ano po ba yung married life na tinatawag natin? Kasi ngayon, nag-iiba na yung konsepto. No? There are institutions trying to destroy the sanctity and the institution of the married life. No? So, ano ba yun? Ang married life. Tingnan po natin. Okay. Married life. It begins with love, courtship, and marriage. No? Ulitin nga natin. Love, courtship, and marriage. Yung iba, nauuna, bali-baliktad na. No? So, they try to mix up those steps. So, yung lalaki nagsasabi ng I love you, yung babae nagsabi ng I love you. Yan. So, there's the institution of the sacrament of marriage. It is a plan of God. It is part of God's, it is part of vocation. No? Panawagan ng Diyos sa atin. Okay? So, hindi po basta-basta pwede, no, na magpakasal o kaya mag-asawa na hindi nagtumatanggap ng sakramento ng matrimonyo. No? It is but part of God's plan for all of us. And ito po ay pinaghahandaan. Huwag tayong padalos-dalos. Huwag tayong masyadong magmadali. Kailangan po, kilalanin muna natin yung boyfriend o girlfriend natin o kaya yung nanliligaw. No? Huwag masyadong magmadali. Amen? Ayun. Kasi diba noon, ano yung kanta sa kasal? Pag pumapasa na yung bride. Here comes the bride, all dressed in white. Ngayon, ano na yung kanta? Here comes the bride, 6 months inside. Tama o mali? Alin tama? Mali po yun, hindi dapat ganun. Ha? So you should understand what married life is so that you'll be able to prepare for it para maramdaman natin, malaman natin, and we have to understand that it is part of vocation, of God's calling for all of us. Okay? So, basahin natin yung sunod na slide. Okay? Sige po, meron yung text. Marriage. Balik po. Sige. Okay. And, yan. Marriage is God's, nawawala. Huwag masyado excited yung operator. Ha? Nag-automatic. O sige, play nyo na. Okay. Ayun. Sige, next. I love you too. Yan. Dapat yung hantungan ng love courtship dun sa sakramento ng kasal. Marriage is God's call to us to create a family in love, faith, and hope. So ganyan po dapat, no? Yung mga para sa pag-aasawa. Next! What is single blessedness? Ayun. Single blessedness. Hindi double. Single. Okay? Nakalagay dyan, keep calm cause I'm single. Being single does not mean no one wants you. Sad. Hindi naman yun sad. Being single does not mean no one wants you. It's just that God has bigger plans for your life. Amen! Ayun. Kaya it's okay to be single. So that you can mingle. Hindi. Dapat yung tama. No? So, sabi ko nga kanina, wag magmadali. Wag yung isipin ako, 30 na ako, wala pa akong boyfriend. No? Baka God has bigger plans for your life. Kaya ganyan yung buhay mo.
Di mo ba tinanong kahit single ka, masaya ka naman? No? Ha? Sino ba ang single dito na masaya? Ayun, ang dami pala. O sige, maging single ka niyo forever. That's part of vocation, part of God's plan. Okay? Next slide, please. Ano na ba ang sunod? Let us see, yung pangatlong panawagan ng Diyos sa ating panahon ngayon. Ayun, priesthood. Sino ba mga lalaki dito? Lalaki lang po may nagtataas mga babae. Mamaya na kayo. Okay? So sa lahat ng mga lalaki, you might want to consider this. No? Maybe you're being here attending the Marian Youth Congress. It's a sign by which God is already calling you to this kind of life, priesthood. Okay? Sino ba dito yung nung maliit pa ang sinabi, gusto ko maging pare? Nung maliit pa sila. O yung ngayon, malaki na kayo, matanda na. Ha? Meron? Gusto pa? Pray! No? Hindi naman yan basta-basta sasabihin natin, gusto ko. You have to pray. You have to discern. You have to pray for God's grace para ituro at ipaliwanag at ipadama sa inyo na kayo ay para dito sa priesthood. No? Hanggang sa ngayon po ay nangangailangan. No? Hindi ang simbahan, ang Diyos. Hindi dahil sa hindi kompleto ang Diyos, no? Kundi dahil God, by His plan, wants to ordain men to continue to spread the good news of Jesus in our world, especially today, no? Na medyo naiba na ang ating kapaligiran. Now, para naman, sige nga, continue yung slide. Pagka ako po ay nag-iikot sa mga schools and parishes, hindi nawawala yung tanong, no? Father, ayaw ko po magpare kasi hindi po ako makakapag-asawa. Hindi ako makakapag-pamilya. Basahin natin yung nandito. To be a priest is to be a member of every family, yet belonging to none of priest of Jesus Christ. So to become a priest is to belong to a much bigger family, to have a much bigger responsibility in our church because it is part of God's plan for the one being called, O priest of Jesus Christ. Para naman po sa lahat ng mga babae, all the single ladies, taas ang kamay, kaway-kaway. Itong next slide para sa inyo. Meron ba dito mga sisters? Meron? Palakpakan natin ang mga sisters na nandito. Ayan. All the single ladies, religious life. Okay? So, tingnan natin, bakit kailangan itong religious life? Bakit may nagmamadre? No? Ayun, basahin natin. Staying single for God's greater glory. Amen? Ayan. Staying single for God's glory. Ganon. So kaya, dun sa tatlo na paraan by which God calls us, ano na po yung una? Married life. Pangalawa, single blessedness. Pangatlo, priesthood or religious life. Sa tatlong yan, no? Kung saan man tayo dyan, tinatawag ng Diyos, kailangan ay manalangin tayo. We have to pray. We have to discern. We have we are all young here. Do you agree? Lahat tayo ay bata pa rito. Yes, we are all young. But young as we are, meron ng plano.
Yan, so you can claim your prize mamaya. Ayan yung, mamaya na yung prizes. Ayan. Thank you very much, Father. Meron pang isa, si Christian Jeshel Bonlayaw from La Purisima National High School. Ayan, so thank you very much, Father. So, ang last winner natin is Christian Jesherel Bonlayo from La Purisima National High School. And thank you very much, Father. Ayan, so congratulations to the winners. Congratulations to the winners of Power Bank and 1,000 pesos from Natasha Foundation. Ayan, so ngayon, alam niyo ba kung ano yung mga calling nyo? Sino dito ang tinatawagan na maging single forever? Ayan, mabuhay tayong lahat! Ayan, I remembered way back 2014, nung nag-vocation promotion, ang nag-joke lang yung MC na tinatawagan daw yung kapatid ko na magpapare. Natandaan mo ba yun? Yes, last And ngayon, 14. yes, and this year, mag-i-interview na siya para pumasok sa seminary. Ayan. Well, palakpakan natin siya. Ito, kaya naman calling mo. Ang nag-reserve ako. Mga nagdi-discern ka ba? Sabi na kaya, ang kinder na siya, gusto niya maging madre. Ayun, ayan yung sa yearbook ko, di parang kung anong nangyari. Yes. Di ka man daw single forever or stopper na lang ng CYA. Stubborn na lang. Stopper na lang. Yes, so reminder lang pala, kanina may mga nakikita akong basura. Di ba may dala-dala kayong trash bags? Di ba may dala kayong trash bags? Ayan, so lahat po ng inyong basura, pakilagay sa trash bags. At kung mapipwede, palagyan ng label na non-biodegradable or biodegradable. So, tandaan, lagyan ng label. Total naman gusto niya may label kayo, di ba? Bakit di kayo Nico? Ayaw nyo kasi na walang label eh. So, palagyan ng label. Non-biodegradable and biodegradable. Ayan, so habang inaantay natin ang ating guest speaker, gusto niyo bang sumayaw? Alam kong gusto niyo. Sino gustong sumayaw? Alright, so tawagin natin ating casters, animators to lead us into animation.
niyo po ako sa Pipito Manaloto. Ako po si Jason, yung kapitbahay ni Bitoy. Ako po si Father Stephen, sa katatapos na pari ko, ako yung kontrabidang pari sa buhay ni Dingdong Dantes. Ako po si Samuel na magbabalot sa katatapos na superhero. At ako po si hashtag Michelangelo sa GMA News TV, alas 5 ng hapon. At napapakinggan niyo rin po ako sa Tambalang, Balasubas at Balahura. Kasama ko si Nicole Yala at si Christopher. Kung hindi niyo po ako napoposesa ng namumukhaan, isa lang po ang totoo, wala kayong TV at wala kayong radyo, ha? So hindi ko na problema niyo na yan, ha? Meron bang mga taga Barcelona, Sorsogon dito? May mga taga Sorsogon? Nasaan ang mga taga Sorsogon? Yan. Si Kuya Michael, taga Bicol ako talaga. Ang aking pong mga roots ay sa Barcelona, Sorsogon. Bago po ako naging artista, makulayo ang buhay ni Kuya Michael. Nagpariho ako dati, 2 taon na lang, pari na ako, hindi ako natuloy magpare. Tanungin niyo ako, bakit? Kasi na-realize ko, napakahirap maging pare pag may itsura ka, no? Ang tawag doon, kababaang loob, ha? Nararamdaman, siguro ang pangit ko, kung naging pare ako, mukha ko Santo Niño, ano? Sabi ko noon, mahalin natin ang mga pare, mahirap maging pare. Imagine niyo mga alay sa pare, puro papaya. Pwede ba? Tigil-tigilan niyo ng pag-aalay sa pare ng papaya. May barkada akong pare, kakakain ng papaya. Yung 3 linggo na sa ospital, nagtatain na siya. Ha? At tigil-tigilan niyo na rin ang pag-aalay ng dilata sa pare. Kasi hindi naman nasunugan yung pare. May barkada akong pare, sa sobrang dami ng dilata, yung nanay niya may pure gold na. Ano? Nagsusupply na. Alam niyo ba kung bakit ko kayo pinapatawa? Tanungin niyo ako, bakit? Kasi pangit naman kung paiiyakin ko kayo dito, di ba? Alam niyo po, isang malaking karangalan na ako po'y nakarating ngayon. Maraming salamat na nakarating po kayo ngayon. Dahil mukha po kung tanga ko, mag-isa lang ako dito ngayon. At magpasalamat din po kayo, nakarating ako. Dahil mas mukha ko kayong tanga kung hindi ako darating. Yung mga tao, pag nakikita ko sa personal, sabi nila, ay, maliit ka lang pala sa personal. Sa TV, mukha ka matangkas, kung lumayo ka, baka tagtsakan kita, no? Imagine niyo, ngayon lang ako nakita, nilait pa ako. Naalala ko, nagpunta ako sa Europe, nag-show ako sa mga Pilipino sa Europe. Pagdating ko sa Europe, sa sobrang lamig, putok-putok ang labi ko. Pag-uwi ko ng Pilipinas, putok-putok ang kilikili ko. At pag kayo may putok, huwag yung kinakahiyayan dahil pinagpawisan nyo yan, ano? Parang iPad yan, pinagpupuyatan. Lagi kong sinasabi sa mga tao, pag tayo ay nagigising tuwing umaga, ngingiti kayo, tanungin niyo ako, bakit? Dahil utang na loob natin sa Diyos na ginising tayo. Yung iba mga tao, kung makasimangot kayo, parang ang Diyos pa may utang na loob sa inyo. Tandaan niyo po, wala kayong karapatang sumimangot, lalo na kung hindi naman kayo kagandahan at kagwapuhan. Tandaan niyo yan. Tulong niyo na lang sa sarili niyo yan, ha? Kasi imagine niyo, ang pangit niyo na, masama pa ugali niyo, nakasimangot pa kayo, pag ganyan, magpatokhang na kayo, ha? At siguraduhin niyo, manlapang kayo, ha? Mga minamahal na kabataan, kayong lahat ay naririto ngayon sapagkat pinagtipon-tipon tayo ng poong may kapal sa tulong at biyaya ng mahal na ina ng Peña Francia. Alam niyo, si Kuya Michael, kahit artista na ako ngayon, malinaw sa akin na mahalaga ang pananampalataya. Sa bandang uli, ang tagumpay, ang kasikatan ng pera nawawala, pero ang pag-ibig at pananalig sa Diyos ay maiiwan hanggang sa huling sandali ng ating buhay. Kaya napakahalaga na magkakasama tayo ngayon. Maraming problema ang bayan natin. Kaliwat kanan, sabi nga ni Bishop kanina, pinapatay ang mga tao. Alam niyo ba si Kuya Michael, naninindigan ako. Tanungin niyo ko ano? Adik man, pusher man, kriminal man, walang sino man ang may karapatang kumitil ng buhay. Ang buhay ay sagrado. Pag yan sinasabi ko sa telebisyon, lahat ng fans ko minumura ko. Lahat binabash ako. Nung nagsalita ako sa radyo, naghang yung social media, kamumura sa akin ng mga tao. Tinanong ako, sabi, ano masasabi mo? Lahat na nakikinig sa iyo ngayong galit. Sabi ko, okay lang po yan. Ang swerte niyo po, dahil ang bisita niyong artista ngayon, ang paborito kong
lola, papatulang ko po kayo. Nakakalungkot, kaliwat kanan ng patayan sa bayan, parang normal na lang. Sabi, patayin na yan, adik naman yan eh. Patayin na yan, kriminal naman yan. Madali hong sabihin yan kasi hindi kayo ang napapatayan. Paano kung kuya nyo? Paano kung ate nyo? Paano kung kaibigan nyo? Ano sasabihin nyo sa akin? Bakit naman pinatay? Kaya naman nagdadrugs yan kasi may problema kami. So ganoon, pagkakilala nyo, hindi pwedeng patayin. Alam nyo, 2 weeks ago, nag-show si Kuya Michael sa mga nakakulong. Nalate ako. Sabi ko, pasensya na kayo, nalate ako ang traffic. Sabi ko sa mga nakakulong, ba't ba kayo nagmamadali? Wala naman kayong pupuntahan. Kahit matapos ako dito, nakakulong pa rin kayo. At ito ang sabi ko sa mga nakakulong, tanungin nyo kung ano. Sabi ko sa kanila, hindi lang ho kayong masama. Pare-pareho tayong masama. Kayo rin ay may kasamaan. Alam niyo ba kung ano lang pinagkaiba natin sa mga nakakulong? Tanungin niyo kung ano. Hindi pa tayo nahuhuli. Sila nahuli na. Mga minamahal na kabataan. Bata pa kayo pero ngayon ay minumulat na kayo sa kahalagahan ng pananampalataya. Kaya nga mahalaga mag-aaral kayo mabuti. Lagi ko sinasabi sa mga kabataan, study now, landi later. Alam nyo, ito mga kabataan na to, sa mga itsura nyo, ang lalandi na ng iba. Hoy! Mag-aral muna kayo! Nakakatawa ba, no, sister, ng mga bata? Pagka nagtatawagan ng mga magsusyota, baby, hoy, ang lalaki nyo na! Anong baby? Ang lalaki nyo na! Nakikinig pa kayo? Sabihin nyo, nakikinig ako! Tandaan nyo, ang pag-ibig masarap pero hindi nakakain yan. Pag kayo nagutom, hindi mo nang pwede sabi sa baby mo, baby, 2 linggo na tayo hindi kumakain. Sasagutin ka ng boyfriend mo, Timang, okay lang yan. Ang mahalaga, mahal natin ang isa't isa. Tama? Pag nakakuha kayo ng ganyan boyfriend, tanga na kayo, ha? Mga minamahal na kabataan, ngayong Marian Youth Congress, sinasamahan tayo ng mahal na ina upang ilapit tayo sa kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Alam niyo, na-realize ko, tanungin niyo ako ano? Napakalakas naman ng ilaw na to, parang sinusundo na ako ng Panginoon. Huwag po kayong pupunta dito, papunta na sa Panginoon yan. Sundan natin ang liwanag, ha? Alam niyo po, awang ko na pa kayo, nagbibiro lang ako ito naman. Hindi ka makakuha ng joke. Bubugbugin kita mamaya, ha? Alam niyo po, ano na-realize ko, tanungin niyo ko ano? Maiksi lang ang buhay, no? Si Kuya Michael, 35 na ako, mukha lang akong fetus, pero 35 na ako. Nung ako nagtanong, wait, tadsyakan kita eh. Bata pa ako, hoy. Naisip ko na pakaiksi ng buhay, sabi ng Biblia, oy, magpataba ka, ang payat-payat mo. Baka matukhang ka. Kala adik ka. Oy, okay lang yan. Pag kayo ay payat at lalaki kayo, pag nagkasakit kayo, hindi na kayo kailangan i-x-ray, flashlight lang. Kita. Kita natin. Masakit ka. Napakaiksi lang ng buhay. Sabi ng banal na kasulatan. O, bakit hindi ako nakikita dito ako? O, di ba para ako Santo Niño? Alam niyo ba, ang Santo Niño ang pinaka-use, misuse at abuse na santo sa Catholic Church. Maraming klase na Santo Niño. Santo Niñong gala, basketbolista, bumbero. Kaya lahat ng mga sinasapian ng Santo Niño nalilito na. Nakarinig na ba kayo ng sinapian ng Santo Niño? Malalaman niyo kung sino ang sumapi sa tunog ng sapi. Pag ang sapi ganito, ako ang Santo Niño, tingin kindi, taga Cebu yan, Bisaya eh. Eh paano pag taga-Tondo, ganito, ako ang Santo Niño, sasaksakin ko kayo. Pati Santo Niño Palaway, naisip ni Kuya Michael, na-realize ko, napakaiksi lang ng buhay. Tanungin niya ako, bakit? Sabi ng Bible, the life of man is 70, 80 for those who are strong. Nag-aral ako sa seminaryo
niyo, hindi naman ako nag-aral sa Assumption College, so I will not assume na aabot ako ng 80. Palagay na lang natin 70. 70 minus 35, I have barely 35 more Christmases. 35 New Years. 35 birthdays after nun Teki Bells na si Michelangelo. Kaya natakot na ako. Pero nung nakita ko yung ilang matatanda dito, nawala ang takot ko. Dahil kung ako natatakot na, paano pa kayo? Di ba? Eh, mas matanda kayo, 40 na kayo, 50 na, naku, 20 taon na lang, patay na ho kayo, no? Wala naman yan sa edad. Tandaan nyo, may mga sumakay sa Malaysian Airlines na mga sanggol. Bumagsak yung eroplano. Namatay lahat ng tao doon, pati yung sanggol. Kaya ako takot na takot ako pag ako naiimbitahan tas mag-aeroplano. Dahil lagi ako nabibiktima ng matatagtag na eroplano. Yung isa itago natin sa pangalang Cebu Pacific. Kaya pala Cebu Pacific, sa Cebu ka papunta, sa Pacific ka ibababa, no? Mas okay na yun kaysa naman Asian Spirit. Asian kang sasakay, Spirit kang bababa. Mas okay na yun kaysa naman Ses Air. Pagbagsak nun, sesto ka. Pero nagbibiro lang ako, lahat ng eroplano, sinabi ko, safe naman yan. Wala yan sa eroplano, pag oras mo na. Oras mo na. Nung nagpunta nga ako dati ng Roma, ang nasakay ko Emirates, naka-business class pa ako. Na-realize ko yung business class at tagtag sa economy, isa lang. Dahil isa lang yung eroplano, grabe yung tagtag, parang mamamatay na kami. Takot na takot ako. Wala naman akong katabi. Pagtingin ko, nagkaroon ako ng katabi, yung kaluluwa ko, humibalay na sa katawan ko. Tapos yung kaharap kong matanda, sa sobrang takot niya, lahat ng santo natawag niya na. Seminarista ako dati, kabisado ko lahat ng santo. May mga narinig akong pangalan na tinatawag niya na ngayon ko lang narinig. Siguro yung matanda, sa sobrang takot, inunaka na si Pope Francis, gumawa na siya ng mga sarili niyang santo. Ako naman, nag-hallucinate na ako kung ano-ano na naririnig ko. Para sabi ng stewardess, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang lipad 5G12349. Kasalukuyan po nagkakaproblema ating eroplano. Para po sa mga mayayaman, ang inyong life vest ay nasa ilalim ng inyong mga upuan. Para naman po sa mga mahihirap, sumunod po kayo sa akin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ay magdadasal ka na. Dahil wala kang pera. Alam niyo ba kung bakit ko kayo pinapatawa? Tanungin niyo ako bakit? Dahil yan ang gustong makitang mukha ng Panginoon sa inyo. Mga kabataang masasaya, mga kabataang masisigla, mga kabataang nagpupuri sa poong may kapal sa pamamagitan ng kanyang mahal na ina sa Peña Francia. Nakakalungkot, maraming kabataan, bata pa lang, parang problemado na. Tingnan mo nga yung katabi mo. O diba? Kahit mukhang putol-putol yan. Ha? Kahit mukhang riding in tandem. Sabi mo sa kanya, tandaan mo, mabuting tao ka. Kahit hindi halata. Sabi mo sa kanya, tandaan mo, kahit ganyan ang itsura mo, mahal ka ng Diyos. Imagine, sabi mo, imagine, ganyang mukha, mahal ng Diyos. O sumagot ka, wow ha, bakit? Diba? Totoo yan! Mahal na mahal tayo ng Diyos, amen! Hindi tayo iiwan ng Diyos, amen! Kahit matindi ang kasalanan natin, hindi sumusuko ang Diyos, amen! Mga minamahal na kabataan, maiksi lang ang buhay. Darating ang panahon, aabot kayo sa edad ko. Alam niyo, minsan hindi ko na maintindihan yung mga kabataan, ang gugulo nyo. Lalo na nung nagkaroon ng Facebook, nagkaroon ng internet. Noong panahon ko, pag pumupunta kami sa disco, sumasayaw kami sa disco. Eh yung mga kabataan, pag pumunta sa gimikan, kung saan maingay, para mga timang doon pa nagkikwentuhan. Tapos nagtataka kayo, after nyo mag-inuman, ba't pa tayo paus na paus? O, palapakan natin ang Panginoon, nakakalakad na po sila, praise God. Kita mo naman. Kanina, palang wala lang. Ang ganda naman ng upo nyo, ha? Para kayong evolution of man. Saan ko sisimulan? Homo sapien, Homo viator, Homo erectus, homosexual. Sabihin nyo
Diyos. Hindi ko rin alam. Di alam ko, ang misyon natin, ang misyon nyo ay ihatid si Kristo bilang isang kabataan, bilang isang mag-aaral, bilang isang anak. Bilib naman ako sa Marian Congress na to, may paraffol pa kayo, ha? Mamaya po, magpaparaffol kami, mamimigay po kami ng 10,000 sako ng bigas, nakasaing na po, ha? So malamang 3 taon na kasinangag kayo, ha? Hanggang ikamatay nyo. At mamimigay po kami ng 50 iPad. Gusto niyo ba ng iPad? 50 intermediate pad, okay? So pag nabunot kayo, pwede kayo mamili kung lengthwise o crosswise. At ito ang grand prize. Mamimigay kami ng 250,000 worth of funeral services, ha? Ang maganda, pag nabunot kayo, kayo lang ang pwedeng gumamit, ha? Non-transferable, ang problema, may expiration. 3 days lang. Kung hindi nyo alam kung paano mamatay, kami na ho ang papatay sa inyo. Hindi ba pwede makalabas para akong bilanggo dito? Wala ba ba? Kaya kung ikot ng ikot, hinahanap ko saan ba pwede lumabas? Ha? Dito? Sige, lalabas ako. Meron ba ano? Meron tayo spot ba? May spotlight? Wala spotlight? Ano yung flashlight? Sige, dito lang ako, ha? Huwag niyo akong pagkaguluhan, ha? Masyado akong pogi para pagkaguluhan. Lalabas ako. Ha? Wow! Mga nakapula, ano ba kayo? Devote ba kayo ng Nazareno? Ha? Bahala kayo. Ayan, ha? Ginawa mo pa ako sa tulinyo? Hinahawak-hawakan mo pa ako? Yung palagay mo sa akin, nagmimilagro? Kumain ka na ba? Halata naman eh, ha? Sa itsura mo pa lang, di ka pa kumakain, busog ka na. Indudungis nyo na. Talong kayo ng talon, ang kukulit nyo. Ngayong gabing ito, hindi naman umaga, di ba? Di ba? Dami mo natututunan, adik lang ang pig, ha? Parang nakadroga tong batan to, ingat ka, pulis, ha? Mga minamahal na kabataan, kayong lahat ay naririto. Dahil kayo ay pinili ng Poong May Kapal. Naniniwala ba kayo? Ang dami-daming kabataan sa Bicol, pero ba't kayo nandito? Kasi tinawag kayo ng Diyos. Hindi kayo ang nakatagpo sa Diyos. Ang Diyos ang nakatagpo sa inyo. Hindi kayo ang humanap sa Kanya. Ang humanap sa inyo ay ang Panginoon. Kaya ako, nung tinitingnan ko kayo, ang daming tao. Sabi ko, sigurado, punong-puno ang mga kubeta nito. Umihi ako kanina, ang panghina. Mukhang hindi pa marunong mag-shoot ng ihi yung mga tao dito. Iihi na lang kayo, malipa. Pero nang tinitingnan ko kayo, nandito ang pag-asa ng bayan. Nasa inyong mga kabataan ang pag-asa ng simbahan. Ito, may mga nakadilaw mula sa Liberal Party. Dapat ang political rally. Tanyo, mukha kayo mamabait. Grabe naman ang uhaw mo, isang tiyaganda lang mo. May tanggap ka ba ng labada? Grabe, ano kakarenderya? Kayo ay naririto sapagkat mahal kayo ng Diyos. Alam niyo si Kuya Michael, dapat may tilibring ako ngayong araw. Nakakatawa pa, alam niyo kung sino pang artista ang nandito? Kung pupunta kayo ng fan run, nandito si Betong. Si Betong sumaya ng Bubble Gang, kasama ko rin sa show. Bukas panoorin niyo kami, alas 5 ng hapon sa gym. Andito siya ngayon, nakita kami, kaya nalate ako sa pag-akit na stage. Ba't ako nagpunta rito kahit mas mahaba pa yung biyahe ko? Sasabihin ko, tanungin niyo ako bakit? Kasi mahalaga itong pagtitipon na ganito. Mabigyan namin kayo ng kaligayahan. Mabigyan namin kayo ng inspirasyon. Sapat na yun para mabago ang lipunan. Gusto kong ipaunawa sa inyong mga kabataan na napakalakas ng ilaw na yan. Sana pinulag niyo na lang ako. Yung iba kasi pag nakakita ng artista,
responsibilidad. Kaya habang pinapanood ako ng mga kabataan, ng mga tao, ako'y nagiging halimbawa. Ang tanong, naging mabuti ba akong halimbawa? Kayo ngayon, nandito, bata pa kayo. Sabi nga ng commercial, bata ka pa, pero mahalay ka na. Hindi, joke lang. Iba na ngayon ang mundo. Tama? Ba't ka nagulat? Iba na! Di ba? Hindi ka tumitingin, ha? Iba na ang mundo. Hindi kagaya ng panahon ko. Simple lang ang buhay. Anong di maasim? Iba-iba na ang mundo ngayon. Dati, naalala ni Kuya Michael, tingnan ko lang kung makaka-relate kayo, ha? Naalala ko nung ako ay grade 3. Piso lang ang hawak ko. Pero ang saya-saya ko. Naalala niyo yun? Ang kaya lang bilhin ng piso ko ay yung sikat na kending tira-tira. Naalala niyo ba yun? Yung malagkit na candy, nandito ka sa naga, yung kamay mo nasa sursugo na, hindi pa putol. Nakabalot dyan sa maduming pambalot ng Ovaltine. Alam niyo naman, mas madumi, mas masarap, di ba? Para yung kinakainan mong lugawan sa Maynila, ang sarap, mga laman loob, bituka, katabi niya, punerarya. No? Ang sarap, isa lang may-ari ng lugawan at punerarya. Hindi ko makakalimutan nung panahon ko, ang kaya ng bili ng piso ko yung sikat na chichiryang pompoms. Ritos Ring, Rimby, at Kirey. Ang sikat na bubble gum nung panahon ko ay Bazooka, Texas, Juicy Fruit, yung kulay pula na nasa garapon, Cherry Balls. Ang sikat na orange juice nung panahon ko ay hindi tangat 8 o'clock, Sunny Orange. May version ng grapes, may version ng orange. Ang sikat na tsokolate nung panahon ko ay hindi M&M's. Ano? Wanna see what happens in a bag of nips? What goes on before they touch my lips? They make a rainbow. Chocolate nips. Yun ang sikat nung panahon ko. Ang telebisyon na sikat nung panahon ko ay diikot. Diikot. Ang sikat na mga commercial nung panahon ko, corny pero madaling tandaan. United American Tiki-Tiki, pampalusog ng inyong baby. Look at me ma'am, you're my number one. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Dragon katol, dragon kung umusok. Lamok siguradong tripo. Liwayway gaw-gaw ang gamitin mo. Seiko wallet, ang wallet na maswerte. Karoniya, Karoniya, bonakid batang may laban. Ngayon iba na eh. Dan, dalandan, nasputa. Ibang-iba. Ito pa napansin ko. Tanungin niyo kung ano. Napansin ko pag ang kabataan ay nakapaglaro sa kalsada, most likely mas matibay ang kalusugan niya kaysa sa mga nagko-computer lang. Bakit? Dahil yung sapat na mikrobyong kailangan mong mahit-hit. Natira mo lahat sa lansangan niyan. Ito pa ang napansin ko. Tanungin niyo kung ano. Napansin ko yung kabataan pag nakapaglaro sa kalsada ng mga larong walang bayad, mas matibay ang tuhod pagtanda. Dati namimiss ko mga laro walang bayad. Anong laro? Goma. Nakapaglaro kayo ng goma? Ititirintas mo, ilalagay mo sa leeg mo, ikaw na ang anak ni Suma. Di ba? Sino makakalimot ng larong Chinese garter? Di ba? Nung panahon ko, babae, lalaki, naglalaro niya. Mas mataas pa kami mga lalaki tumalon. Pag tumalon ako, Tondo, baba ko, Quezon City na. 45 minutes, nasa alapaap ako. Eh ngayon, pag lalaki ka, tumalon ka dyan, lulukuhin ka, bakla. Eh, pwede ba sinais muna mo gagad bakla? Papunta rin ako doon, maghintay ka lang, bakla na ako after 2 years, ha? Huwag mo ko madaliin. Sinong makakalimot ng larong tagu-ampong? Hanap ka ng hanap, nakauwi na pala lahat ng kaibigan mo. Imagine mo, elementary kayo naglaro, college na hindi pa kayo nagtagpo-tagpo. Sinong makakalimot ng laro ng mga tanga? Alam niyo laro ng mga tanga? Shato. Yung shato, yung kahoy, di ba? Para kang tanga, ihagis mo, tapos pupuntahan mo rin. Yan ang kapatid
pamilya. Mga totoong tawa. Tawa na nanggagaling sa magandang buhay. At sinong makakalimot sa mga childhood cartoon characters na sumabay sa pagtanda natin? Si Care Bears. Naalala niyo si Care Bears? Yung mga kapangyarihan nasa tiyan, Care Bears, di ba? Sino makakalimot kay Princess Sarah na tanga at si Becky walang malay, di ba? Pag nag-uusap yung dalawa yan, sasabihin ni Sarah, Becky, nagugutom na ako. Sabi naman ni Becky, ha? Di ba? Ang maganda lang kay Becky, mukhang tanga, pero nagnanakaw siya ng keso para kay Sarah. Ito naman tangingot na Sarah, imbis na kainin yung keso, pinapakain niya sa mga kaibigan yung daga. Ang hindi natin alam, pag commercial, kinakain pala ni Sarah yung daga with cheese, ha? Di ba? Sino makakalimot kay Mojako? Na pag nabasa ng tubig, naka-flat. Sino makakalimot kay Sailor Moon? Kahit lalaki nanonood dyan. Sino makakalimot kay Bioman? Kaya niyo ba si Bioman? Si Bioman, hoy, magbigay pugay kayo dyan dahil yan ang minuno ni Power Ranger at ni Masman. Yan ang original na 5-5. Kaya lang lagi natatalo yan. Nandiyan yung kalaban, nagbibihis pa lang sila. At sino makakalimot sa dalawang kambal ng tadhana? Si Julio at Julia. Kapag bumilog na ang mundo, sino makakalimot kay Heidi? Heidi. Sino makakalimot kay Nelo ng Dugo Flanders na nagtitinda ng gatas? Sino makakalimot kay Sedi, ang munting prinsipe, na pag nalulungkot ay tumutugtog ng plauta? At sinong makakalimot sa pinakamakapangyarihang robot? Si Voltes 5. Nagkaroon ng gera, nagpadala ang Amerika ng 1,000 jet, ang China 500 jets, ang Japan 5 jet lang ang pinadala. Umatras yung 1.5 nung narinig nila yung tunog. Naku, Diyos ko, wala tayong laban dyan. Si Voltes 5 yan. Di ba ang sarap balikan? Tandaan nyo, tanungin nyo kung ano. Walang internet nun. Walang cellphone nun. Pero ang saya-saya natin. Ngayon, ibang-iba na ang mga kabataan. Naka-iPhone, wala naman load. Naka-Android, di naman marunong gumamit. Dati, Facebook was meant to find friends. Now, Facebook has become a place to glorify the self. The culture of selfie. I don't need you to be in my photo. Naging masaya ba tayo? Hindi. Mas nalungkot tayo. It pains me to see families eating together but not talking. They're all texting. Ngayon, pag nagtotok ako, meron akong module ang title, Disconnect to Connect. Pakiulit niya. Disconnect to Connect. Yung iba, pag pumupunta ng restaurant, parang mga timang. Pagpasok, may wifi. Ano bang gagawin nyo? Magkukomputer ba kayo? Kakain kayo? Di ba kakain kayo? May napasukan akong restaurant. Ang galing niya nakalagay. Pagpasok sa restaurant, ito nakalagay. No wifi here. Talk. Mag-usap kayo. Ang problema sa mga kabataan, lahat na nababasa nyo sa Facebook, pinaniniwalaan nyo. Tapos sa klase, hindi na kayo nagre-research. Google na lang kayo ng Google. Nakakatawa nung pinakita yung pelikulang General Luna. Halatang ang boboblaks ng mga kabataan. May mga nag-aaway doon, sabi, ano ba naman niya si Apolinario Mabini? Sa buong pelikula, nakaupo siya, napakatamad. Nakalimutan niyo bang lumpo si Apolinario? Ano ba naman kayo? Mga kabataan, bakit ko ito sinasabi? Tanungin niyo ako bakit? Kasi yan minsan ang dahilan kung bakit hirap kayong tumugon sa misyon. Kasi naguguluhan kayo. Ito ang tatandaan nyo. Magbabago ang mundo. Pero ang panawagan ni Kristo ay mananatili
isa sa kanyang mapagmahal na pag-ibig. Ngayong gabing ito, lumalapit tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng mahal na inang si Maria, ang Our Lady of Peña Francia. Titingin tayo sa mahal na ina. Hihingi tayo ng gabay sa Kanya. Marami tayong matututunan sa mahal na ina. Sa gabing ito, 3 bagay ang nais kong ibigay. Okay na ba? 3 lang? Handa na ba kayo? Sabihin nyo, handa na ako. Ito po ang 3 bagay. Nakikinig ba kayo? Una, pangalawa, pangatlo. Yan po ang 3 bagay. Marami pong salamat. Tapos na po. 3 bagay. 3 bagay na itinuro sa atin ni Maria. Number 1, focus on Jesus Christ. Pakiulit nga. Kung may mauna tayong matututunan sa mahal na ina, ito yung tinuruan niya tayong tumutok kay Kristo. Sabihin niyo, focus. Sabihin mo sa katabi mo, habang tumatalsik ang laway mo, focus. Yan ang kulang sa maraming tao. Alam niyo ba, mga Pilipino, wala sa focus. Alam niyo ba, mga Pilipino, kahit hindi nagdodroga, adik, tingnan mo yung katabi mo. O, di ba mukhang pusher? Mukhang hindi nagtutulak ng droga, hindi mukhang nagdodroga, mukhang nagtutulak ng droga. Alam niyo ba, mga Pilipino, parang adik, tanungin niyo ako, paano? Kasi ang mga Pilipino, wala sa hulog, wala sa malay. Tanungin niyo ako, paano? Saan kayo nakakita ng mga tao na pag may baha, lumalangoy? Sa Pilipinas, nagbaha sa Japan, Australia, lahat nag-iiyakan. Dito pag may baha, lahat naglalanguyan. Dito ka lang nakakita ng mga tao na may naumpog at nadulas, pinagtatawanan pa natin. Pag may nadulas, lalapitan mo, masakit. Halika, ikaw madulas na maramdaman mo, buwisit ka. Nung minsan magsasalita ako sa isang simbahan, naglalakad ako papuntang parokya kasi ang pangit naman kung gumagapang ako, di ang dumi-dumi ko nun. So naglalakad ako, may nadaanan akong imburnal. Diyos ko, ang lalim ng kanal, may nalaglag doon sa kanal. Yung kawawang nalaglag hanggang dito yung tubig, malunod-lunod siya. Lahat na nakakita nagtawanan, ako lang ang hindi tumawa dahil ako yung nalaglag. Dito ka lang makakakita ng mga tao na hindi na kailangan itanong, tinatanong pa. Di ba? Ako, kahit artista na ako, nagtuturo pa rin ako ngayon. Sabi ko sa mga estudyante ko, oh, may exam. Get 1 whole sheet of paper. May magtataas pa rin ang kamay. Sir, 1 whole? Oh, 1 whole Manila paper. Back to back ang exam mo, buwisit ka. Times yung Roman fountain hanggang mamatay ka. Malalaman mo pag sumasakay ng jeep o bus Pilipino. Di ba may sumisigaw yung barker? Oh, naga, naga, alis na, naga. May lalapit, Manong naga? Hindi, tugi ka raw, sama ka? Back and forth tayo hanggang mamatay tayong dalawa, buwisit ka. Di ba magkaminan tayo? Namimili kayo ng speaker sa mga ganitong event, tama? Pag hindi nyo gusto yung speaker, hindi naman kayo nakikinig. Paikot-ikot ang ulo nyo. Ihi kayo ng ihi. Dahil nyo pa may palisaw-saw at tanggap ng labada. Di ba magkaminan tayo pag nasa simbahan kayo, nagsisimba? Namimili kayo ng paring sisimbahan. Pag hindi nyo gusto yung paring nagmimisa, hindi kayo nakikinig sa misa. Paikot-ikot ang ulo nyo. Lahat napapansin nyo sa simbahan. Oh, walang electric fan. Oh, basag ang salamin. Oh, may gagamba. Oh, ang pangit ng pare. Lahat na lang napansin nyo. Para yung kapitbahay namin, hindi makapagtapos-tapos mag-rosaryo. Kasi pag nag-rosaryo, lahat napapansin niya. Sabi niya sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, Aba, Ginoong Maria, pakisara ang pintuan. Aba, Ginoong Maria, nakang pintana, nakabukas umuulan. Aba, Ginoong Maria, nakang plansya, nakasaksak, tanggalin mo. Aba, yan ang timba, natulas ang lola mo. Kaya sabi niya mag-rosaryo, Aba, Ginoong Maria, napupuno ko ng pinto. Ang Panginoong Diyos ay sumasa bintana. Bukod kang pinagpala sa babaeng plansya, pinagpala ka naman yung anak na timba.
Sabi niya, bakit mali? Baliktad po, Nay. Sabi niya, ha? Baliktad ba? Kaya naman pala kanina pa ako nagtataka. Imbis na Panginoon ng Panginoon, palakas siya ng palakas, no? Then imagine niyo, nakapako si Kristo, mamaya bumaba, dalang unang istasyon, Last Supper. Kumain pa ang Panginoon. Mga minamahal na kabataan, nakikinig ba kayo? Like Mary, focus on Jesus. Nagpunta kayo dito hindi para magtatatalon, magkakakanta, magsasayaw. Nandito kayo para kay Kristo. Nandito kayo para sambahin siya. Nandito kayo para paglingkuran ang poong may kapal, si Jesucristo ang ating Panginoon. Okay? Number 2. Ang pangalawang tinuturo sa atin ni Maria ay ito. Have a heart of gratitude. Sabihin niyo nga po, have a heart of gratitude. Ang tinuro sa atin ni Maria ay laging magpasalamat sa Diyos. Di ba naalala niyo? Nung binisita ni Maria si Elizabeth, nung nagpakita ang anghel sa kanya ng Annunciation, binisita niya si Elizabeth. Imagine niyo, dalawang buntis nagkita. Tama? At ano sabi ni Maria sa banal na kasulatan? Ang puso ko'y nagpupuri. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Tinuruan tayo ni Maria magpuri. Noong isang araw, naglalakad ako sa mall. May lumapit sa akin, Sir, napapanood kita sa TV. Sabi ko, malamang, alam mo, mapanood mo ko sa radyo. Sa TV mo talaga ako makikita. Sabi niya, Sir, pwede ba magtanong? Sabi ko, yan, nagtatanong ka na eh. Bakit ito maraming taong malulungkot? Tanungin niyo ako, bakit? Kasi ito yung mga taong walang ginawa kundi bilangin yung mga bagay na wala sila. My dear young people, do you want to be happy? Yung mga hindi sumagot, simula ngayon, look mo kayo hanggang mamatay kayo, ha? Ulit, gusto nyo ba maging masaya? Do you want to be happy? Huwag mong bilangin yung wala. Bilangin mo yung meron. Ang problema sa mga Pilipino, reklamador. Pag mainit, init. Pag malamig, lamig. Isa na naging uod ka na lang. Yung uod walang nararamdaman. Pag ang ulam isda, nagre-reklamo ka. Isda na naman, hoy. Bago ka magreklamong isda na naman, ikaw ba naramdaman mo yung isda nung pinrito siya? Magpalit kayo ng isda, ikaw ang iprito. At sabi ng isda, tao na naman, Diyos ko, mapapatay mo yung tilapiyang yan. May umiiyak sa akin, babae. Sabi niya, Sir, kababae ko pong tao, mukha akong lalaki. Bakit? Wala po akong dibdib. Kapatid, kung babae ka at flat-chested ka, mapalad ka, sapagkat ang likod mo, dibdib mo ay iisa. Di ba? Kahit umikot ang ulo mo, parang wala lang. Sabi niya siguro, Kuya Michael, madali ang sinasabi mo kung wala kang problema. Kuya Michael, hindi mo kilala ang pagkatao ko. Marami akong pinagdadaan ng problema. Taas niya ang kamay dito na may mga pinagdadaan ng problema. Lahat tayo meron. Amen? O, ito lang ang rule. Tanungin niyo ko ano. Kung may pinagdadaanan kang problema, dumaan ka lang, huwag kang tumambay. Ang problema sa iba, tumatambay. Alam niyo ba si Kuya Michael, galing ako sa broken family. Ang tatay ko ay hindi sumakabilang buhay, nasa kabilang bahay lang. Not just that, I was even a battered child. Battered kid ako. Nalito kasi ang tatay ko kung tao ba ako o hipon, kaya binatter niya ako. By the way, yung mga jokes ko pang matatalino lang, ha? So pag di kayo natatawa, bobo kayo, ha? Hoy, pinili tumawa. Binubugbog kami ng tatay ko nung kami po'y mga bata pa. Alam niyo ba kahit mayaman kami noon, naghirap kami dahil sa paglalasing at pambababae ng tatay ko.
si Kuya Michael, naranasan kong magtinda ng basahan sa kalsada ng bayan Novaliches. Magkabaon lang ako. Imagine the little cute Michelangelo selling basahan in the streets. Ganito ako magbenta. Basahan! Basahan! Siyempre mayaman kami ni accent. At hindi kayo maniniwala nung grade 4 ako, naranasan kong mamalimos, magkabaon lang ako. Arms! Arms! Give me a piece of bread! Siyempre pagtula, mas malaki ang bigay. Pero alam nyo, pinapatawa ko lang kayo, pero lahat yon ay dinanas ko. At hindi ko yun kinahihiya. Dahil yun ang ginamit kong inspirasyon. Kaya naabot ko lahat ng pangarap ko. Paano ko yun nagawa? Nanatili akong mapagpasalamat. In good times, in bad times, praise be to Jesus. The Lord has given, the Lord has taken away. Blessed be God forever. Mga minamahal na kabataan, maaaring pumunta kayo dito dahil marami kayong problema sa bahay, sa inyong pag-aaral, sa inyong mga sarili. Tama ang pinuntahan nyo. Pumunta kayo upang humimlay sa puso ni Kristo. At nakakatuwa, hindi lang si Kristo ang kakampi natin. Pati yung nanay niya sumama pa. Si Maria, kanina po, nagpapasalamat ako, habang lundag kayo ng lundag dito, pumunta ako sa likod na sacristy, inilabas ang original na imahe ng Peña Francia. Nung nakita ko, mahal na ina, napaluhod ako. Sabi ko, Mama Mary, nandito ang inyong anak, ang Santo Niño. Alam niyo, nakita ko ang mahal na ina, inalikan ko siya. At binulong ko sa kanya, hindi lang aking mga dasal, kundi ang bulong ng pasasalamat. Sabi ko, Mama Mary, parang kailan lang wala akong nakakakilala sa akin. Dati pag sinabing Michelangelo, hindi kilala yung speaker at artista. Ang kilala nila yung Ninja Turtle, yung pagong, o kaya daw yung painter sa Roma. Sabi ko kay Mama Mary, salamat po. Dilan niyo ako sa stadong ito. At ibinulong ko sa kanya, Mama Mary, gagamitin ko ang talent ko, hindi na para sa sarili ko. Hindi para ihatid ang mga tao sa iyo at sa iyong anak. Naalala ko dati when I was still very young and very handsome. Now I'm no longer young, I'm only very handsome. Mahilig akong sumama, sister, sa baba ng Berhen. Aminin ko, hindi naman ako talaga makamama Mary noon. Kaya lang kasi pagkatapos ng rosary, may chibog, may kainan, di ba? Kaya yun ang inaantay ko talaga. Kaya nga nakakatawa pag kinakanta na yung tapos na yung rosaryo, kumakanta na lang, paalamin ang birin. Wala na nakatingin sa Berhen, sa lamesa na. Kasi naglalabasan na yung pansit, siopaw, at saka menudo. Pero alam niyo kung ano talaga ang kinakarir ko? Tanungin niyo ako ano? Pasyon, pabasa. Tanungin niyo ako bakit? Kasi maraming pagkain dyan. Yan ang lugar ng mga patay gutom. Pag nakanta niyo ang buhay ni Kristo ng 2 araw, 2 araw na pamalengke ang natipid niyo. Kaya nung ako'y bata pa, kinakarir ko lahat ng barangay na may pabasa. Kahit paus na ako, kanta ako ng kanta, makakain lang ako. Pero nung naging artista na ako, syempre nag-level up na ako, medyo sikat na ako. Hindi na ako basta-basta kumakanta sa pasyon hanggang hindi ko alam ang menu. Kaya lang ang pangit naman, alam naman tanungin mo, ano pong ulam, makakapatay gutom. Malalaman niyo po kung anong handa sa pasyon. Alam niyo kung paano? Tanungin niyo ako paano. Pag kinanta na yung aral, alam niyo yung aral? Ang unang letra ay adobo, ere naman ay relleno, ang ikatlo'y arroz caldo, may kakasama pang liempo. Anak ko, Diyos ko, takbuhan na kami lahat dyan. Mga minamahal na kapatid, mga kabataan,
Mga lingkod, have an attitude of gratitude. Sabihin niyo nga po ito, Panginoon, maraming salamat po sa biyaya ng buhay. Kahit makasalanan ako, ginigising mo pa rin ako. Sabi mo nga, every gising is a blessing. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya ng buhay na ito. Hayaan mo pong paglingkuran kita bilang pasasalamat ko sa iyo. Gratitude. Focus. Gratitude. Ito yung pangatlo. Ready na ba kayo? Hindi lang tayo tinuruan ni Maria to focus on Jesus. Hindi lang tayo tinuruan ni Maria to be grateful to Jesus. Mama Mary taught us that the key to success is humility. Sabihin niyo, humility. Kababaang loob. Nung naging artista na si Kuya Michael, sabi ng mga press, nako, buti hindi lumalaki ang ulo mo, pasikat ka na ng pasikat. Hindi ho mangyayari yon dahil maliit ang katawan ko. Kung malaki ang ulo ko at ang liit ng katawan ko, anong itsura ko nun? Mukha ko lollipop, microphone, water dispenser, at lampshade. Hindi lalaki ang ulo ko dahil alam kong lahat ng meron ako ay hiram lamang sa Diyos. Ang buhay ko ay hiram, ang talento ko ay hiram, ibabalik ko ito sa Kanya. Kaya wala tayong karapatang magmalaki. Tayo'y magpapakababa sa harap ng Diyos. Mga kaibigan, humility is the key. Gusto niyo sumunod kay Kristo? Amen? Gusto niyo maging disipulo ni Kristo? Amen? Kailangan meron kang kababaang loob. Si Maria, kahit ina ng Diyos, hindi niya tinanggap ang balita ng Anghel Gabriel ng mayabang. Anong sabi ni Maria? How can this be? Since I do not know any man. Pinakita niya doon yung kanyang alinlangan, yung kanyang takot, yung kanyang kababaang loob. Pero anong sabi ng anghel? Huwag kang mag-alala, Maria, lulukuban ka ng banal na spirito. At anong sabi ni Mama Mary? Be it done to me according to your word. Sa mundo ngayon, wala na halos marunong magpakumbaba. Magkagit-gitan lang sa kalsada, nagmumurahan na. Tayo po, kahit nandito tayo, alam natin makasalanan tayo. Amen? Pero tinawag tayo ng Diyos. Bakit? Dahil siya na ang bahala sa atin. Mga minamahal na kabataan, kayo'y manatiling mababa ang kalooban. Sa harap ng Diyos, tayo ay yuyuko at sasabihin natin, Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Ilagay nga ang kanang kamay sa dibdib at sabay-sabay natin awitin ang pambansang awit. Sabi mo ngayon, Panginoon, buong pagpapakumbaba, ako'y lumalapit sa iyo nang may pasasalamat na sa gitna ng aking kakulangan, na sa gitna ng aking kahinaan, ako ay patuloy mong tinatawag. Sa tulong at panalangin ni Maria, nawa ako'y maging lingkod. Salamat, Panginoon. O kalabitin mo yung katabi mo, sabihin mo, focus! Sabihin mo, gratitude! Sabihin mo, humility. Mga minamahal na kabataan, bago matapos
si Kuya Michael at magpasalamat sa inyo. May natutunan ba kayo? Na-bless ba kayo? Natuwa naman ba kayo? Kasi kung hindi, kaya kong ulitin from the very beginning kung gusto nyo. Na-inspire ba kayo? Maglilingkod ba kayo? Tandaan nyo, ang Marian Congress na ito, ang pinapaalala sa inyo ay ito. Tanungin nyo kung ano? Na mabuting tao kayo. Kayo'y mabubuting tao. Kahit minsan ang tigas ng ulo ng mga kabataan, mabuting tao pa rin kayo. Kahit minsan pasaway kayo, mabuting tao kayo. Kahit ganyan ang itsura nyo, mabuting tao kayo. Lagay ang kanang kamay sa dibdib, sabihin mo, naniniwala ako. Mabuting tao ako. Dahil galing ako sa mabuting Diyos. Kaya mabuting tao ako. Maninindigan ako. Ipapakita ko na mabuting tao ako. Sabi mo sa katabi mo, tapikin mo, ikaw din. Tandaan mo, mabuting tao ka. Kahit ganyan ang itsura mo. Sabihin mo, kaya huwag kang bibitaw sa kabutihan mo. Kahit anong mangyari, huwag kang bibitaw. Para yung sinabi ng nanay sa anak niya, anak, magpupunta tayo sa SM. Ang daming tao sa SM. Sale ngayon. Baka mawala ka. Humawa ka lang sa palda ko. Kahit anong mangyari ha, huwag kang bibitaw. Baka mawala ka. Sabi ng bata, opo na, hindi ako bibitaw. Siguraduhin mo, huwag kang bibitaw. Baka mawala ka. Hindi ako bibitaw. After 30 minutes, may announcement sa SM. Tananan, nananawagan kami sa magulang na batang nawawala na may hawak na palda. Ayan. Kaya para nagtataka yung nanay, malamig na, nakapanty na lang pala siya. Dahil nawala yung bata, bip-bip pati yung palda. Mga minamahal na kabataan, nakikinig ba kayo? Walang bibitaw. Walang bibitaw kay Kristo. Walang bibitaw sa laylayan ng mahal na ina. Ito ang nakakatuwa. Tanungin niyo ako ano? Kahit bumitaw tayo, hindi kailanman bibitaw ang Diyos sa ating lahat. Mananatiling tapat ang Diyos. Bago po ako magpasalamat sa inyo lahat, di ba magpaparapol? May rapol ba? Ano bang premyo? Laptop? Wow! Yaman! Sige, bago yung laptop, mamimigay ako ng ilang kopya ng libro ko. Pasensya na kayo. Ilang kopya na lang itong libro. May 4 akong kopya. Ito yung libro ni Kuya Michael na pinamagatang Laugh with God Today. Ipaparapol natin ha, para medyo patas. Tapos kung kayo'y mabubunot, pagkatapos ko magsalita, kung gusto nyo papirmahan at gusto nyo ibenta ng mas mahal, bahala kayo sa buhay nyo. So, kung gusto nyo po ako sundan, dito po ako lalakad. Yung mga gusto, alam ko, gusto nyo magpa-picture, kunyari pa kayo. So, yung mga magpapapicture, I will find some time sa bandang likuran. Puntahan nyo na lang ako doon bago ako matutulog na ako, no? Maga-flight ko bukas. Pero yung mga gusto magpa-picture kay Kuya Michael, di naman ako suplado. Magpa-picture na kayo. Pero pwede ba 1-2 click lang, ha? Kasi yung ibang gandi na ubus yung baterya yun, hindi kayo tumitigil. Kakapagod kaya, ha? Pero kung gusto niyo po ako sundan, ang aking pong Facebook account, eto ha, sundan niyo naman ako. Hanapin niyo sa Facebook, I am Michelangelo. Pakiulit nga, I am Michelangelo. Magkakahiwalay, I am Michelangelo. Pag nilike niyo yun, mapapanood niyo yung ibang mga talks ko doon, videos, mga shows ko, at makakatanggap kayo ng funny stories to make your week a happy week. At sana po, kung may Instagram kayo, ang Instagram account ko po, ako si Michelangelo. Follow my adventure. Sana po manood naman kayo tuwing linggo, bukas, alas 5 ng hapon, sa GMA News TV. May News TV ba dito? Anong channel ng
GMA News TV rito? Channel? Channel 7. May 7, may 11. So, bahala kayo, 7-11. Pumunta na lang kayo. Sana rin po, supportahan nyo rin po mga endorsements si Kuya Michael. Ako po ang endorser ng Choose to Go, ang manok na masarap. Kahit walang sauce, bird flu ho kami ha. Kayo may bird flu, kami wala ha. Uling roasters, di masyadong masarap, pero pwede na. Ang Real Snow, ang snack na manok, RC Cola, PCSO, WL Foods, maker of corn beets, kumakain pa kayo ng corn beets, at saka ng di patata, potato. At sana po ay magkita-kita po tayo. Father Javier, marami pong salamat sa pag-imbita sa akin. Maraming salamat, Archdiocese of Cáceres, sa pamumuno ng ating minamahal, ng ating minamahal na Arzobispo, Archbishop Rolando Triaterona, sa ating mga kaparian, sa inyo pong lahat, marami pong salamat sa inyong pakikinig. Huwag niyo pong kakalimutan, mahal na mahal tayo ng poong may kapal. God bless you! Thank you very much! Sige, parapol na natin tong libro. Pwede ba natin Alright, sige, pwede ba natin dalhin na mahiwagan Tambiolo? Parapol natin. Maganda po itong libro to. Pag binuksan nyo, Japanese version, wala kayong maiintindihan. Ayan. Irapol. Pag kayo po ang nakatanggap, kailangan magpakita po kayo ng valid ID. Hindi mo mahirap, dalhin niyo po ang baptismal certificate, confirmation, death certificate, marriage contract. Yung pinaggupitan po ng mga pusod niyo, papakita niyo po dito. Ayan. So, ano po yun? Sige. Paikutin na po natin. Okay na ba kayong dalawa? Parang masama na pakiramdam niyo Ayan. Sige, rapor. Ayan. Sige, sirain mo. Inikot lang, nanira ka pa Ayan. Sige, bunot tayo. Ataw. Nakakasugat naman itong Tambiolo niya. Namigay na tayo, nanakit ka pa ha? Ito, sa kabila. Ang nanalo po ng... Yan. May suggestion? Sige, okay. Meron pong mga umaalma. Sige, dalawa na lang pong ipaparapol ko. Yung dalawa ihahagis ko kasi yung iba daw ay hindi wala dito. No, sige. Ang unang nanalo po ng libro, siya po isang tao. Siya'y babae, Belen Rabusa. Belen, nasa si Belen. Belen, kung nasan ka man, nandiyan ka lang. Belen, napakaswerte nito dahil dyan pinanganak ang Panginoon sa Sabsaban. Belen, wala na si Belen. Wala na po si Belen, mag-alay po tayo ng katahimikan. Ito, Belen. Wow, para naka-ecstasy Ang likod, mga ganun-ganun ba? Bulate. Halika, Belen. Belen, bagalan mo pa. Pasko na, di pa tayo tapos. Palapakan natin si Belen. Congratulations, Belen. Kamusta ka naman? Kamusta pag-ihi mo? Tuloy-tuloy ba? Di ba yung mga doktor ganyan? Nagpa-check up ako Kamusta pag-ihi mo? Tuloy-tuloy ba? Hindi, laktaw-laktaw. Mga 10 seconds. Sakit nga sa pantog Ilan taon na si Belen? Hindi pa ako. Nagpabilin. Hindi ikaw si Belen. Sino ka? Ako si Chef. Ikaw yung dayami. Ikaw si? Siya na may kamo. Okay, nasaan si Belen? Ako nila. Sige, bigay mo to kay Belen. Pirmahan ko na lang mamaya Salamat. May masasabi ka ba? Salamat po. Yan. Thank you very much. Okay. Isa na lang. Balik natin to para manalo pa siya ng laptop. By the way, yung mapapanalunan yung laptop, ang charger niya, Motolite. So, charge. Dalawa pa. Ang gulo mo Ilan? Isa. Sige. Motolite. Yung mouse kasi laki ng unan. Grabe naman yung laptop na yan. Makapal pa yung baterya. Alam niyo ba dati, nabuta ko pa yung 5110?
ba si Nicole? Ano si Nicole? Wala? Wala ba si Nicole? Wala. O kung wala, pupuno tayo ng isa pa. Okay, balik natin to. Huwag na natin iikot, baka magkasugat-sugat tayo dito. Ayan. Ang nanalo ng isang libro, puro babae Carmelita Pornilios. Carmelita Pornilios. Nasaan ka, Carmelita? Ito mga to, gulo nito, sigaw na sigaw, di naman kilala. Ang sumigaw magkakabukol sa kilikili, wala ba si Carmelita? Wala. Wala? Wala. Sige, napapagod na ako, ihahagis ko na lang to, Okay. Last, tapos pupunutin natin yung, pag wala pa, hagis ko na lang, tapos yung ano ba yun? Archdiocese. Ito mukhang madre ata itong nabunot natin. Si Sister Mary Clemencia RGS. Mary Clemencia, nanalo po ang mahal na ina. At dito ba, Sister Mary? Nandito yung Nicole Bersola? Hindi. Pagka dapat yung nandito. Kanina, yun din. Andaw? Yung kiname na isa, parang ganun din. Sige, nasan yung, siya yung nagbenta ng ticket. Tama ba? Paki-forward mo nga sa akin message. Wala ko load nandyan siya. Sige, sino kukuha? Halika. Pasensya na kayo, may umalma. Ayan, sige po ate, hintayin po natin siya makaakyat. Weighing 32 pounds. Parang boxing lang ayan. Sino ka? Ikaw si Nicole Bersola. Sino yung kiniklaim ng isa? Kaibigan. Bahala kayo, mag-ating putulin mo na lang yun. Thank you haba na hair natin, nag-rejoice ka ba Alright, ladies and gentlemen. Alright, okay. Bunutin natin for the Archdiocese. 2 earphones at 1,000 pesos each. Alright, 2 earphones na pag isinaksak nyo sa tenga nyo, bingi kayo agad. Sila doon sa earphones? Paano kung di mo ka... tig-isa tig-isang earphones na merong tig 1,000 para pag nabingi kayo, may pan-check up kayo Nanalo po ng earphones. Ano ba yung mga sulat nyo para kayong doktor? Ramel Librando Pahinago. Yan. Ramel. At ang susunod, si Rose Ramos Argil. Hindi ko mabasa Rose Ramos Argil. Hirap basahin Ano ata to Avenila? Babala na. Rose Ramos. Paano to? Brother. Ito yung nanalo. Pakitawag mo ulit. I-claim na lang po ito sa munisipyo ng syudad. Doon na lang. Sige. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. God bless you, Naga City. God bless you, Archdiocese. Thank you very much. Mabuhay po kayo lahat. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Michael Angelo. Bring another round of applause to our speaker. Alright. Ganyan sa inyo lahat. So, let's now award our certificate of appreciation. Merit first the citation. A certificate of appreciation to Michael Angelo Brin and grateful acknowledgement and appreciation for sharing his talent and expertise as our resource speaker during the MYC. Given this 10th day of September in the year of our Lord 2017, signed by our Reverend Father Arnel I. Haber, CYC Director. A round of applause to Mr. Michael Angelo
susunod, Diocese of Daet, and last but not the least, Irigas City. Ayan, so iyan na yung pasunod-sunod ng ating presentation. Sino dito yung nag-attend ng MOC for the past years? Ayan. So, alam niyo na ba yung mime? Sino dito yung nakakaalala ng mime presentation? Yung may pintura sa mukha? And sino dito yung mga palaging nanonood ng mime presentation? Yung may mga puti sa mukha, hindi ba kayo takot sa clown? Hindi naman. So, ready na ba yung ating mga mime performers? Ano nga yung theme natin ngayong taon? Sige nga, 1, 2, 3, and... Ba't parang ano lang, lingko natin at saka central yung naririnig ko? Partito NB, ano ba yung theme natin ngayon? Ayan, so alam niyo naman pala, Mary and the youth of the church, celebrating and proclaiming life, love, and truth. And now, to present us the theme presentation for this year's Marian Youth Congress, once again, please welcome the Christ Youth in Action! Ayan, so habang The hypocrite Christian in the land of no religion. So easy to judge, but so hesitant to love. Always preaching perfection, but living with an infection. If the world sees this, it rises up with cries, pointing their fingers towards the building and saying it's all full of lies. But the problem isn't the building, because the church is the people. People who are broken and find hope under a steeple. They're all hypocrites and they all lie. No. We're all imperfect, but we try. I've been that kid who only obeys God when it's convenient. I've made bad choices and said, God, I'm sorry when I didn't really mean it. I've had doubt and faith, asking God, why did you bring me to this place? I've questioned the world around me. I've tried to be the God of my own life, and that never seemed to crown me. But I know that God is my ruler, so I'll give him my life. And I know if I never wake, I'll be in heaven tonight. So I know I'm not perfect, but
Jesus died for my sins when I certainly didn't deserve it. Every day I'm fighting, trying to conquer my own flesh. And every day I realize it needs to be God more and me less. Cause I'm getting weary of this fake smile, acting like everything's the best. I've tried to lay my head on my pillow, but only in Him can I find rest. Cause each new battle brings some of the same old temptation. And I know I could always give in and say, oh, shame on you, Satan. But I'm not doing this on my own. God's with me when I'm all alone. He's there when I fail. And He doesn't define me on my past, and He lets my sins sail away. Cause Christ died then for my today. So if by hypocrite Christian you mean perfect, then yes, I am Him. But that's the reason I'm not the one I put my faith in.
Ikaw, kamusta ka naman, number 9? Kamusta ka, 9? Okay lang. Ano experience? Masaya. Masaya, ikaw dito nakapagsayaw ka sa harap ng maraming tao. Anong feeling? Masaya, masaya! Yes! Ikaw, Kevin, kamusta? Masaya. Masaya? Saya nga! Ikaw, sa kamusta? Sobrang nakakama pero overwhelming yung... Yes! Magkaya kay Mama mo, andun siya sa camera. Dali! Artista ka naman. Ayan, so, thank you very much, Christ Youth in Action, for performing the theme presentation. Picture daw, ayun. Ayan, thank you very much. Ayan, so, syempre, palakpakan daw natin yung nag-perform na backup dancer ni Ina. Ayan, so biglaan lang yun, di ba? Biglaan yun. Ang head ng secretariat team at ng promotion. Yes, so, Diba? it's an honor. Yan, it's an honor na kapag-perform sila dito. So, sobrang Ayan, so salamat for ako. those, sino ba dito yung mga senior high school? Sino ba dito yung mga college students? Ayan, for those who want to become a member of the Christ Youth in Action, CYA ka ba, Kay? Yes, I'm Yes! Anong batch mo? 2030. Mas nauna ka sa akin, Yes, 2014 ako, batch 2014 ako. Yes, so for those who want to become a part of our family, the Christ in Action family, you can just approach the program team. Yes. No, you can just text 0909-122-9512. Yan yung number ng ating evangelistic head. Yes, or lahat. 0909. Ulitin natin ha, 0909-122-9512. Ayan, sino ba yung evangelistic head natin? Nagbibigay po ang CYA ng formations, team building activities, everything. At mga iba-iba. Marami pang iba. Ayan. So, come and see. Yun ang Yes, iba. and pasalamatan din natin ang CYA for being a major sponsor of MYCC mula pa noon hanggang ngayon. Palapakan natin ang Christ Youth in Action. Thank you, brothers and sisters. Ayan. Ngayon, handa na ba kayo makita ang performances ng taga-ibang diocese? Ayan, so mga Ayan. ngayon, di ba? So, Oo, last tinayo pa nila tayo, di ba? partido ay mga district. Oo, yung mga kadistrito lang yung sa district lang dito sa Archdiocese. Pero ngayon, maghahandog ng kanilang alaki na performances ang iba't ibang dioceses. Simulan na natin sa Diocese of Sorsogon. Ayan, so the name of their group is Diocese of Sorsogon Delegates. Their diocesan youth director is Father Randy Jimelo, and their assistant youth director is Father Jeff Mina, and their bishop is Bishop Arturo M. Bastos, SPD DD. And so please welcome a round of applause to Diocese of Sorsogon. To push drugs is a grave sin as killing except in self-defense. We cannot correct a wrong by doing another wrong. A good purpose and a justification for using legal means. It is good to remove the drug problem, but to kill in order to achieve this also wrong. If we neglect the drug addicts and pushers, we have become part of the drug problem. If we consent to allow the killing of suspected drug addicts, we shall also be responsible for their deaths, they said. We will stand in solidarity and care for those left behind, by those who have been killed and for the victims of drug addicts. Let us renew and efforts to strengthen families, part of the statement read. Often it is the poor who suffer from this system. We also call upon elected politicians to serve the common good of the people and that their own interest. We in the church will continue to speak against evil even as we acknowledge and repent of our own shortcomings. We will do this even if it will bring persecution upon us because we are all brothers and sisters responsible for each other. We, the young people of the Diocese of Sorsogon, support the cry of the Church to stop the extrajudicial killings because we so believe in the mercy of God, who even
after all our failures would still say, nothing really matters.
Easy come, easy go, will you let me go? Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go see everyone. The devil put his head for me, for me, for me.
Ate, ayan, anong pangalan? Renalyn po. Renalyn, yan. Ano yung mga ginawa niyong preparation for this? Pwede kayo maupo. Mga isang oras to. Ayan. Ano yung mga ginawa niyong preparation for this Alekina presentation? Ayan, so from the Diocese of Sorsogon, we travel 5 hours, almost 5 hours para makapunta dito. And to participate with them, si preparation is that prepare kami for this event na mai-present ang napapanahon na nangyayari sa community. And that's why sana na ipakita din namin. At the same time, we always say yes to Jesus. Kaya dito kami ngayon. Yes, palakpakan natin ang Diocese of Sorsogon. May tinatago palang meaning yung kanta ni di ba? Yes. Yung anong kanta yun? Sige, kantahin mo. Say yes. Hindi yun, yung sa acting nyo. Yung for me. Kantahin mo nga. Yung Bohemian Rhapsody, sige nga. Bohemian Rhapsody. Kantahin mo nga. Okay, teka lang, Kay. May gusto ako sa'yo pala. Sige nga, turuan mo nga siya yung ginawa mo kanina, yung entrance mo. Paano nga yung entrance mo? Sige nga. Yung entrance mo. Sige, one. Turuan mo si Kay yung entrance mo. Sige na. Sige na, huwag na nga. Maubos na yung oras natin. Sige na. Okay, sige na. Sige na. 1, 2. Go, okay. Ayan. Ayan. Yes. Yan, malaman ko itong partner ko talaga. Yan. So, Para sa inyo gagawin ko. para sa inyo yan. So, i-award din natin yung certificate of appreciation. Bunin, mabait ako. Baka ayaw ko nang bigay sa in-charge of So, award the certificate of appreciation to the Diocese of Sorsogon for sharing their talents and expertise during Alekina presentations of Martin Youth Congress 2017. Signed by Reverend Father Arnel I. Habel. Ayan, so from the Diocese of Sorsogon, gustong-gusto ko yung part ng yung ano ba yun? Yung pumasok na yung mga angels, tapos Yes. ang ganda. Yes, thank you very much. Pakipaabot na lang sa inyong Diocesan Youth Director kay Father Randy Jimeno. Ayan. Ayan, so picture. Yes, thank you very much. Pakipaabot na lang kay Father Randy Jimeno, kay Father Jeff Mina, and sa Bishop nyo, kay Bishop Arturo M. Bastos SBD, DD. Ayan, partner, umpisa pa lang yan. Yes, marami pa tayong mga presentations para sa inyo. Yes, ngayon, from Sorsogon, punta naman tayo sa Diocese of Legazpi. Hindi lang isa, ngunit dalawang presentation from Diocese of Legazpi. So their youth leader is Jaimos Barrios. Their youth director is Father Al
sinda, minadulo, asin na ikimahera. Ninguni tabarukan grasya. Ika, ang sakuyang paratabang sa oras ng kahangalan, asin telebisinan. Ngunyan na panahon, ako nagataking asin ikuraw. Uli sa sunod-sunod na pagkakasala at sa tumbinaban. Ibang holiness naming biktima at sirong na katibaanan. Buong kong maging marahay na arugan, kung sa inyong mga salang bagay sa kunang ilikailan. Sa pag-abot ng oras, pagtugod ko sa imo na marami. Nagara ibarkada sa mga gibo na imo aring man aking hama. Permi ko pinurundong na ika sa kong patrona. Inilitas ako sa mga gibo maraot asin sala. Gawa aram kong naong ka, na ika katigundong na ako naapit sa kapwa. Mga gibo hindang nagpapaumbas sa indang mga sarili. Inaro ko asin sindaan sa kong pinili. Pagtugod ko sa imo tulungan ng lawara, naking paraino asin parakasala. Dinuman ako ang mga kaibang pa ito na nagsasamba sa imo. Ugali sumi ako, nilulunod asin dagat ko kinito. Mahiling ako ang mga nagpapalawak sa kuya. Pinilit nila ako mag-uli na sa sakuyang pamilya. Pag-uli ko, ako naman sana pinalayas nila. Punita, wala na daan sa aking liga na sa iba may palahulan. Ako na mundo asin ng paraibig. Tatawag ako naging araw ka inyo. Gininuunan sana ang muli ako. Pero sa udyan, uni ako. Nag-iibig, isolo-solo. Sa
sa kulang ni kumuuna ko yung ni ang Yan, so kanina yung second vicariate. Now please welcome, ladies and gentlemen, the third vicariate of Diocese of Legazpi. Sumba.
imagination. Kasi nasanay kami na Jesse Robredo yung place. And then biglang nag-Basilica Ground. So hindi namin alam kung saan kami Oo, magre-present. saya ng pamasahe, di ba? So kapitan namin dito is imagination. Oo. Yan. So thank you so much. Sino Go si guys, Speaker natin? Gatsby! Yes! Ba't kasi nagpalit ng venue, Father? Nag-imagine Wala, ko rin sila. Father! Hala, si Father kasi nagpalit ng venue. Hindi si Father. Yung bagyang ano yun? Di ba? Kasi ano kasi yung Coliseum, di ba? May So, nirenovate yung Coliseum. Gusto namin safe. Kasi kung nagpe-perform kami ng hulog na bubong sa inyo, di ba? ayan. So gusto lang safe kayo. Yan, so thank you very much, Diocese of Legazpi. Pakipaabot ng aming pasasalamat sa inyong youth leader, si Sir Jimos Barrios, kay Father Al A. Antonio Compuesta, sa inyong bishop, si Bishop Joel Zay Bailan. Pakipaabot ng aming pasasalamat. And now we present to you the Certificate of Appreciation. Ayan, so this certificate of appreciation is awarded to Diocese of Legazpi for sharing their talents and expertise Gitna kayo. during Arequina presentation of Marian Youth Congress 2017, signed by our Pogi Director, Reverend Father Arnel Habel. Okay lang kayo? Anong problema nyo? Patakulo niyo ba? Nag-award kami dito. Ayan, so thank you very much. Picture, picture! Ayan yung camera. Ayan, Ayan, thank you very much. Diocese of Legazpi. Hindi pa ako nakakapunta ng Legazpi. uwe. Simula na isiri yung tour mo, palaging Mayon. Sawa-sawa na sa'yo si Mayon. Ayan, so lagi na. Oo, palagi na lang doon. Now, sunod-sunod na to. Sunod na tayo dun sa Diocese of Diet. Ready na ba ang Diocese of Diet? And with their Diocese and Administrator, Reverend Father Ronald Anthony P. Timoner, and with their Youth Director, Reverend Father Edwin M. Obista, please all welcome Diocese of Diet.
Ayan, so thank you very much, Diocese of Daet. Ayan, so mamaya na kayo maglinis. O dito muna kayo, mamaya muna kayo maglinis. Ayan, so ayan sa'yo ng pera. Ayan o, ang yayaman ng Daet. Ang dami nilang perang pinagsasaya. Ayan. Ayan, tapos ano yung mga pabakuna ni Mayor? Oo, ang dami. Ano yung pabakuna ni Mayor? Bakit ang dami niya? Bakit sayang ng damit? O tinahipan nila? Tinahipan nila? Oo, syempre. Sino yung spokesperson ninyo? Ayan, Kuya, anong name ni Kuya? Marlon po. Kuya Marlon. Kuya Marlon. Ayan, so ano ba yung mga preparations na ginawa niyo for this MYC Alakina presentation? Yan, so, syempre maraming preparation. Bukod sa pressure, talagang may pressure at tapos masyado pang mahirap tawagin niya yung mga kabataan. So, siguro hindi naman sa nag-practice talaga kami. Almost, or kung ano man po, pero 3 hours lang? Wow! Grabe, ang gagaling nyo naman! ayan, and so pwede po mag-send sa ako na. Syempre, pinapasalamatan po namin siyempre yung tumulong sa amin. PCYCN, sa lalo-lalo na po sa aming parish priest. Sa isang parokya po kami, pero dinadala po siyempre namin ang aming diocese sa aming Reverend Father Rodilio Rampilio po. Tapos yung pong sineo naming lesson, kasi prepare lang po talaga namin yung unang So, gusto namin pakilala sa inyo yung aming naging diocesan hymn, yung pong mission natin sa mundo at buhay. Yun po yung sa aming diocese of Daet. So, makikita naman siguro rin yung mensahe ng kanta. So, salamat po. So that was their diocesan theme song. So thank you very much, Diocese of Daet. And bago namin na-award ang inyong certificate, ikaw ay magbubulot ng lucky 5 winners natin for the raffle. Marlon, ayan. Dapat yung mabulot mo yung mga kasamahan mo rin. Mag-award pa tayo mamaya. Bagaan muna si Kuya Marlon. Si Kuya Marlon, dali, bulot ka ng 5. Ayan, so kung sino yung magbubulot ni Sige, Kuya, 1. makakakuha ng flash drive 16 gig And, earphones. ayan, flash drive. Ayan, so dalawang flash drive and tatlong Ang earphones. winner ng isang flash drive, si Miss Consuelo Sinfuego from St. Jude Tadeus. Ayan, nandito siya. Marvic San Vicente from Abella, Naga City. Sa earphones naman tayo. Delia Pilianeta from Rosa Mystica Parish. Another Delia Lianeta. Same price lang naman. Ayan, same price lang naman. And Nikki Lique from Siena College. Solicitor Melissa Agravante. Isa pa kasi na doble yung kay Miss Lianeta. Isa daw. Ayan, Kuya, bulot ka. Bulutin mo yung pangalan mo. Ayan. Ayan, si Mr. Ken Ramos. Ayan, earphones. Thank you very much, Kuya Marlon. Now we present to you your certificate of appreciation. Ayan, so for the certificate of appreciation to Diocese of Daet for sharing their talents and expertise during Alakina presentation of this Marin Youth Congress 2017, signed by Reverend Father Arnel Habel. Yes, so thank you very much, Diocese of Daet. Picture, ayun. Thank you very much. Ayan, maraming salamat sa Diocese of Daet. At this point in time, manunod muna tayo ng videos natin coming from our napaka-generous na mga major sponsors. And we would like also to acknowledge the presence of Sir Joseph Maranan from Globe Telecom. Thank you very much, sir, for being so generous. Maraming salamat po. Ngayon, tingin muna tayo sa ating projector screen at sa ating LED for our video for the sponsorship. Are you the one who was afraid to get it wrong?
said the wrong thing. You're the one who made the wrong move. That lost one who chose the wrong job. Or the other one who chose the wrong love. Our mistakes make us human. And once we see past them, we will realize we didn't get it all wrong. We were just led to the right question, the right reason, the right destination. We didn't slow down. We are still speeding towards where we're meant to be. Creating the life we want. It all begins with a plan. Introducing the plan from Globe Postpaid. That glows larger than life data. To create more moments, more stories, more awesome, more of what you want. With the plan. In July 1948, the University of Nueva Cáceres had a humble beginning as Nueva Cáceres Colleges that offered liberal arts, commerce, education, and high school courses. The following year, elementary, nursing, and engineering were opened. Law in 1951, graduate school in 1952, secretarial in 1955, kindergarten in 1993, computer studies in 1995, criminal justice education in 2001. In 1954, it acquired the university status and its population grew as well, from 958 to more than 10,000 students from all walks of life. Hailed as the premier university in southern Luzon, the University of Nueva Cáceres flourished with the quality and affordable education that it provided for the Bicolanos. Through the years, UNC has produced board and bar top-notchers. The College of Engineering and Architecture alone is holding a record of 110 board placers, which is unequaled and unparalleled by other universities in the region. Having produced a multitude of students as well as alumni achievers, the torch of knowledge inherited from Haile continues to burn with dazzling brightness, serving as trailblazer of a better future for the Bicolanos.
it hard to breathe. And I know you feel like dying, but I promise we would take the world to its feet. Mountain, really to its feet. Mountain, and I'll rise like the day.
Gawin mo, ano mo na to, i-career mo na to. Magbubulot ka ng 5 winner. Ayan, 5 winner ng Dalawang speaker and Ayan, bulot ka muna ng 5. 1, 2. Abot ba ng kamay mo? Akin na muna yun, nabulot mo na. Ayan. Ayan. Tingnan natin. dalawang power bank at tatlong Pare-parehas lang speaker. itong nabubulot. Ibaba natin yung iba. Kasi parehas siya magkakatabi. 3 pangalan, pare-pareho. Grabe naman to. Power. Ayan, yung isa lang muna. Ayan. O, sige, bulot ka pa ng 2. Ano mo, dun sa ilalim naman, kawawa naman yung mga natatabunan. Ayan. Bulutin mo yung pangalan mo. Gusto mo ilalim yung cup? Ayan. Ayan. Ito na. O, isa na lang. Ayan. Thank you very much. Zilos dyan. Ayan. Ito yung mga winners natin. Sige, balikan mo na doon, baby boy. Ayan. Ito yung mga winners natin ng Dalawang power bank at ito muna, 2 power bank. Isang power bank sa'yo ni Danica Ohinar. Danica Ohinar from Naga City. And Edwin P. De La Vega Jr. Ayan. Tapos yung sunod, tatlong speaker. 3 wireless speaker. Isa sa'yo, Jessamy Perez. Marlon A. Marmol. And itong isa, Mary Ann P. Figura. Yan, congratulations to our consolation prize winners. Now, we present to the UNEP Circle of Passionate Artists their certificate of appreciation. Ayan, so award the certificate of appreciation to their group for sharing their talents and expertise during Alakina presentation of Born Youth Chorus 2017. Signed by Reverend Father Arnel Habel. Yes, so thank you very much from UNEP, University of Northeastern Philippines. Now, bago tayo mag-proceed sa sunod na part ng program, manood muna tayo ng video from our major sponsors. Ayan, may mga nagpapabenta pa daw ng ticket bago tayo mag-draw ng winners for the major prizes. Ayan, malay nyo, ngayon na yung oras, bili na kayo ng ticket. Yes. And clean check tayo, brothers and sisters. Patingin naman sa mga paligid niyo, baka may mga basura, pakipulot na lang po. Thank you very much. Nakikita akong basura. Ayan, nasa harap lang nila yung basura. Pakilagay po ng basura sa inyong mga trash bags. Ayan.
Celebrate
lift our hands up to heaven. Let's lift our hands to heaven. Let's lift the name of God. For our God is awesome. Let's lift our hands to heaven. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with peace. The power and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns
kiniyo sa aking way, kitang mga holiness na kita, pinakautang kontra si Mary as our mother. Wag ko lang sa tuya, wag ko lang ina ka, kundi ina ka sa tuya, ina ka sa tuya, simbahan. Brothers and sisters, hindi yun nanotan ko na kung paano si Mary, kung paano siya nag-alay sa iyong buhay para sa Diyos. Kung paano niya hinarap itong mga bagay na posibleng mangyari dahil naman sa pag-surrender niya ang buhay niya sa Diyos. Bago pa ako naging OSC, bago pa ako naging member ng Sarong Lay Community, ako, sarap na akong devoted talaga. Aki pa lang, devoted lang sa simbahan. Devoted lang sa kung ano ang nangyayari sa simbahan. Naging sakristan ako. Pero, kiniyo, naging sarang pagtubod na sana, naging kagas na lang. Dahil ko na-aram kung ang faith ko, na-express ko, itong faith ko na isa sa buhay ko. Kumbaga, itong faith ko, galan. And then one time, dahil ko ini-expect, pero siguro winner ang Diyos na isa buhay ko ang pagtubod na iba ko. Kaya in-invite ako sa araw na community, in-invite ako sa araw na organization. And then habang nagkakaloy, sa 4 years sa service ko, dahil ko na mamalaya na ako pala, ang buhay ko pala is nakasurrender na sa Diyos. Dahil ko alam na ako pala para mag-attend ng international conference. Dahil ko in-expect dahil kami na tama na kinakaipuhan ni pinansyal sa araw kayo na bagay. Pero talagang napatunayan ko na ang Diyos talaga nagpo-provide. Nagpapalawas ka na ni Mama, nagpapalawas ka na ang mga bagay para sa Diyos. Nagsiserve ka sa iya, hindi nagbabalik ko sa Santa. Iyo ba na i-experience ko with your brothers and sisters? Dahil ko naman malayan na ang Bicol pala, nalibot ko na. Dahil kang recently lang, naabot ko ang Cataluanes, which is the last place, the last lugar. Hindi yung sabi ko na dahil ko pa nalulumanan. And praise God, kasi ito mga bagay na itong nangyari sa buhay ko dahil sa pag-surrender ko sa Diyos. Na-experience ko siya, na-experience ko ang Diyos in an enjoyable way. Pero ako nagpapabasa sa Bible, pero kailangan ako nanonood na sa inyo by experience. Pero kailangan ako nagpapakadakog ng mga isa-isa. Pero ano ka, kapag nasuserve ako sa iya, kapag siyang pinag-uulayan, talagang feeling ko, niya ako sa kuya. Nag-depend siya sa kuya. And then doon ka napapatunayan talaga na ang buhay ko is nakasurrender sa iya. Siya ang nag-ihiro. Dahil ko araw ko sa inyo pagdadaraw ng lugar. Dahil ko pa-araw ko sa inyo pagdadaraw ng misyon. Dahil ko pa-araw paano gusto niya para sa kuya. Kaya si Mary, saro siyang inspirasyon. Dahil kung makapansin ito, istorya niya, nag-alay siya ng buhay. Inalay niya ang buhay niya para sa Diyos. Pinabayaan niya ang Diyos na mag-hiro sa iya. Kaya din siya ang naging inspirasyon ko. Kaya mo yan, hindi yung ginanay ko sa arado kong hinihibo. Every minute, every seconds of my life, I'm willing to surrender my life to the Lord. And handa kong bayaan sa mga mauupang bagay na di ko nakakatapos sa buhay ko. Itong di nakakatapos sa pag-fulfill na sa kulang pagiging Kristiyano. Hindi na nakatapos sa samuyang espiritual na buhay. Hear that? God be blessed. I say amen to the JV. Well, brothers and sisters, you know,
news. Not the good news na pagiging babaero. Not that one. Pero how the Lord changed my life. My dear brothers and sisters, hindi ko na siya isa-isahin pa. Pero I'd like to highlight this one of the most painful experience that I had sa buhay ko. I don't drink, I don't smoke, I didn't even trace drugs, my dear friends. But the worst thing that I did in my life was to break a woman's heart. My dear friends, meron akong babae niligawan noon. At dahil sinabi niya, tumigil ka na! Tama na! Hindi ka kita mahal! Pero minsan pala, ang mga babae, magulo. Pag sinabi nila, huwag ka, tama na, hindi ka kita mahal. Yun pala, mas kailangan ko nila. And excited, for why? And then I stopped. I stopped courting her. I stopped texting her. And I searched for someone who would know my worth. And that sister, I took her for granted. Kumbaga, in short, in layman's term, she was just a rebound. And dear brothers and sisters, after the event, where did I go? Lord, between 2 hours. Pero mga kapatid, the worst of that
Savior. Because we have our God. We had our hope. We received our hope to live our life with our Father, to reach the heavens, to experience the blessings of God. Just like our sister before, kahit ano bang pinagdadaan natin, ang pulos na yan, problema, oceans of seeds, oceans of problems. Remember that in the ocean, God is the power. God is the power over the winds, and when the winds, the waves. Kaya my brothers and sisters, do not be afraid. Kung kayo ay may ganito mga problema, ganito ang kalaki, mas malaki ang Panginoon natin. Sana ang request ko lang sa sunod natin kahanay, sana yung mga nakaupo, for this time, let us rise up for God. Let us rise up for Jesus. The Lord has been rising for us. The Lord has been saving us. In the oceans of seas, in the oceans of problems, the Lord is with us. Can we be with the Lord tonight, brothers and sisters? Can we rise up for Jesus? Can we stand up for God? Brothers and sisters. Let's do this for God. Let's rise up. Stand up for Jesus. God said, be still. I know that I am God, says the Lord. No matter what you are suffering right now, experiencing from the past or even now, masakit man, mahirap man, nakakapagod man, paulit-ulit na lang. But God is our God. God is great, God is powerful, God is mighty, God commands the winds and the waves. He has the authority. Just believe. Be still.
of Jesus, our pains was ended because of Jesus. And it's time for us, brothers and sisters, to rejoice and be glad, to be happy, to choose to be happy, to live life, to celebrate life, truth and love, because it is done. Jesus has ended it all. Jesus has ended it all.
sisters, are you ready to do the will of the Lord? Ready to do the will of the Father? Just to do the will of the Father together. Can I hear amen? Yes, Lord Jesus, we're ready to do your will.
Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. We God be praised, brothers and sisters. Yes, congratulations. God is good. All the time. And thank you very much once again to the Christ Youth in Action and CFC Youth for Christ. Thank you very much, brothers and sisters
the prize. Neil, pasa rin ka dito. Nasaan na si Neil? Hala ka, in 10, 9, hala! Father, nasaan po ba si Father Arnold? Para ma-i-award natin yung ating major prize. Nasaan na si Neil?
pakilagay na po sa inyong mga trash bags. Ayan, very good yung bin. Nakita ko naglalagay na sila ng basura. Ayan, ayan. So ilagay nyo na yung mga waste nyo patapos ng ating MYC. Siyempre, dapat pumunta tayo dito ng malinis, dapat aalis tayo ng malinis din. Ayan, so, pwede mo kayo magpatulong sa mga delegation head. And after that, ma-distribute, ayaw ko like nyo yung mga trash. Pupunta ko yun dun sa exit side, sa right side dun sa loob. Pero dun nyo ilalagay yung mga naipon yung basura. Okay, para sa mga delegation head, magpapatulong po kami na natulungan kami para maging malinis yung Basilica Minore after this MYC. So gusto rin namin pasalamatan ang lahat ng volunteers and MYC staff in these years. And again, sa mga raffle tickets, yung mga nabunod kong raffle, you can claim it at JT2 after within 30 days. Lahat po ng basura, mapakonti man yan o marami, wala pong iiwan na basura kung saan kayo ngayon nakatayo. Lahat po ng basura, aakutin papunta doon sa right corner ng Basilica. Sa may exit, sa loob, sa may exit na gate, doon ilalagay lahat ng basura. Wala po kayong iiwan na basura or trash bag kung saan man kayo nakatayo ngayon. Naiintindihan ba natin? Right side po, ilalagay yung Right side sa exit gate. Yung mga basura, mapakonti man yan, maparami, walang iiwang basura sa may poste. We would like to thank our major sponsor, Yes, bago tayo magtapos, Jollibee! Aso Garden and Catering Services, Tower Code Construction and Supply. Villa Resita Hotel, The Liborn Family Salon and Spa. Globe Telecommunication, Gold Free. University of Nueva Castro Suite, Ayala Education, IMJ Interactive. Marianne Music Sports Zone, We would like also to thank our minor sponsors, Aventura, Atlantic Bakery, First Colonial Grill, Coca-Cola Company, SM City of Naga. and 3GS. Thank you very much and God bless the lahat ng ating sponsors. Palakpakan natin ang ating mga sponsors. Ayan, pati na MYC volunteers and staff. Ayan, palakpakan natin ang Representation Worship Team, Secretariat, yes, lahat ng committees sa MYC. Yes, palakpakan natin ang ating NYC staff. Ayan, patapos na ang ating NYC. Father Abel, Ayan, maraming salamat po sa lahat ng ating NYC staff sa pagtulong. May nakita ko mga nakabag na hindi pa tayo
Maluwang sauce daw po. Gusto ulit na ako. Dito daw sa ulan yung mga alumni ng Masters Animators.
malaking traditional wave for MRC. Pwede ba tayo makita yan? Simula doon sa Rinconada. Ready ba kayo dyan? Papunta doon sa partido? Yes, let's have our traditional way! Sige nga. Simula doon sa pinaka-gilid ng Rinconada. 1, 2, dapat kayo kasabay na. Yes, let's travel! And 1, 2, 3, and wave! Alright! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ayun pa! Ayun pa! Ayun na! Ayun sila! Ayun sila! Alright! O, tama! Nag-enjoy! Nag-enjoy! Okay na! Okay na! Okay na po! Okay na po! Okay na po! Ayan, so settle na! Settle down na tayo. So ngayon, di ba natatandaan niyo pa ba yung sinabi ni Archbishop? Na yung youth daw, dapat matutong mag-appreciate ng silence. Yes! Natandaan ba yan kanina? Yes, para magkaroon ka ng intimacy. Yes, para magkaroon ka ng intimacy, para ikaw ay ma-immerse, at para ikaw ay magkaroon ng involvement sa love ni Jesus. Kaya niyo ba yun? Yes, so we will be having our Tizay prayer. Sino na nakapag-Tizay? Taas ang kamay! Sino hindi pa nakakapag-Tizay? Taas ulit ang kamay. Wala. Lahat naman natin nakapag-Tizay na. So siguro wag na natin itong patagalin pa. Tawagin natin si Atika from the Rinconada Youth Council. Bago po mag-start ang lahat, sa lights po, pwede pong lights off. So sa lahat po siguro na pwedeng ma-off na lights, you can turn it off. And I invite everyone to sit comfortably on the grass. is self-diffusing. He wants to share His love to all His creatures, especially to His beloved creation, man, whom He created in His own image and likeness. We have come together as one family, united in love and hope,
that our Father in heaven will continually shower His blessings on us, and especially in giving us the graces we need in order to become worthy stewards of His created beauty. Now, we also remember that without God, we are nothing. Apart from Him, we are lost. Let us also then acknowledge before God our weaknesses as men, who sinned before Him, that He may show us His mercy and love. Let us raise our voices in praise and thanksgiving for giving us the opportunity to behold God's goodness and generosity through His gift to us, manifested in the passion of our Lord Jesus Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. May God who sent us His Son as the herald of salvation through His passion, death, and glorious resurrection, in the power of the Holy Spirit, be with you always. And with your spirit. God, let us one by faith, hope, and love to the Father. Let us all ask the Father in heaven to turn His loving gaze on us as we humble ourselves and pray for the grace and blessings we need be poured out on us, and that He may spare us from the physical evil we experience in these present times. Prayer of blessing. Let us pray. Loving Father, we humbly praise You for the many blessings You gave us. We have come before You with great expectations. Show that You are our God with us. Let Jesus, Your Son, take from our hearts the sadness of sin and fill us with His light and love by His sacrifice on the cross. May His loving sacrifice guide us in this time of trials. Lord, fill our hearts with Your presence and extend Your hands to all those who call upon You. Grant that Your people gathered in Your name may fear and love You and grow as the temple of Your glory. May all human undertakings and activities be always ordained to Thy will, until we finally partake the joy of the kingdom. We ask this through Christ our Lord. Amen. Let us all open our hearts and minds to the truths contained in the readings. The reading from the book of Ezra. Thus says the Lord, You, Son of Man, I have appointed watchman for the house of Israel. When you hear me saying anything, you shall warn them for me. If I tell the wicked, O wicked one, you shall surely die, and you do not speak out of this way, the wicked from his way, the wicked shall die for his guilt, but I will hold you responsible for his death. But if you warn the wicked, trying to turn him from his way, and he refuses to turn from his way, he shall die for his guilt, but you shall save yourself. Word of the Lord. Thanks be to God. Let us all stand to proclaim the gospel.
your Spirit. Reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "If your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. If he listens to you, you have won over your brother. If he does not listen, take one or two others along with you, so that every task may be established on the testimony of 2 or 3 witnesses. If he refuses to listen to them, tell the church. If he refuses to listen even to the church, then treat him as you would a Gentile or a tax collector. Amen, I say to you, whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Again, amen, I say to you, if 2 of you agree on earth about anything for which they are to pray, it shall be granted to them by my heavenly Father. For where 2 or 3 are gathered together in my name, there am I in the midst of them." The Gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Prayer. Lord Jesus Christ, at the hour of your death, the sun was darkened. And you are being nailed to the cross. At this present hour of history, we are living in God's darkness. Through great sufferings and the wickedness of men, the face of God, your face seems obscured, unrecognizable. And yet on the cross, you have revealed yourself. Precisely by being the one who suffers and loves, you are exalted. From the cross on high, you have triumphed. Help us to recognize your face at this hour of darkness and tribulation. Help us to believe in you and to follow you in our hour of darkness and need. Show yourself once more to the world at this hour. Reveal to us your salvation. In silence, we will have the adoration of the cross. I'll first go to the display cross and incense it. After having it incensed, we may sit down in silence and pray and ask the intercession also of our Blessed Mother for our own personal intentions, the needs of our families, and the needs of our own communities.
mag-adore kay Jesus where that is a cross, you can now go to the cross. And those who are still reflecting,